Disaster Watch, mahalagang impormasyon tungkol sa VFS o Valley Fault System. Ang Valley Fault System ay isang active fault na tumatagos sa Kalakhang, Maynila at sa mga kalapit nitong lalawigan. Ang West Valley Fault ay may habang 100 kilometro at kayang lumikha ng 7.2 magnitude na lindol. Apektado nito ang mga lalawigan ng Cavite, Laguna at Rizal, pati ang ilang lungsod sa Maynila at ilang bayang sa Bulacan. Ang East Valley Fault ay may habang 10 kilometro at tumatagos sa mga bayan ng Rodriguez at San Mateo sa Rizal. Kaya nito lumikha ng magnitude 6.2 na lindol. Iba yung paghahanda ang kinakailangan sa panahong nagbabadya ang sakuna. Makilahok sa mga earthquake drill sa inyong komunidad. Maglista ng mga emergency number na dapat tawagan. Suriin ang bahay at gusali kung paano mapapatibay. Maglaan ng emergency kit kung kailangan lumikas. At alamin ang pinakamalapit na evacuation site sa inyong lugar. Tandaan, kahandaan ang susi sa kaligtasan. Huwag malito. Dapat laging listo. Umpisahan ang araw na may bagong pananaw. Ng bagong saya't sigla. Nahatid ay bagong pag-asa. Kasama ang inyong paboritong morning barkada. Bagong Pilipinas! Good morning! Tungkulin ng MTRCB ang mag-provide na appropriate ratings sa lahat ng TV shows. Para ugaliin ng pamilya ang responsableng pananood. Teamwork tayo, parents! Rated G, good for all. Oops, rated PG. Dapat may mga magulang para sagutin ang mga tanong ng kabataan. Grabe, rated SPG, maselan! Higpitan ang paggabay. Pag rated MTRCB, rated responsable. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Welcome to News Headlines. I'm Richmond Cruz with Sharms Espina. Here are the top stories. PNP Chief Oscar Albayalde places police units in Mindanao on full alert status following yesterday's bomb explosion at a night market in Isulan, Sultan Kudarat that killed 2 people and injured 36 others. Malacanang condemns the terrorist bombing attack in Sultan Kudarat, vowing to punish those behind the bloody incident. Women's skateboarder Marjeline Vidal tops the women's street final, giving the Philippines its 4th gold medal in the ongoing 2018 Asian Games in Indonesia. An ordinance of still to be determined origin set off in a busy area in Sultan Kudarat left at least 2 fatalities and 3 dozen wounded. It also resurrected speculations of a possible martial law extension over Mindanao as likely fallout in this report from PTV's Eunice Samonte. Effective this morning,
I directed all the regional directors ng Mindanao area to declare a full alert status already. The Philippine National Police is now on full alert status in Mindanao after the blast last night in Isulan, Sultan Kudarat that killed 2 individuals and injured more than 30 innocent civilians. Although post-blast investigation is still ongoing, the PNP and the Armed Forces of the Philippines assured the public that they already have leads, pointing out to the suspects of the explosion based from the intel reports they received days before the blast. According to PNP Chief Director General Oscar Albayalde, it was a very well-planned attack in time for the Festival of Isulan to damage more civilians and create fear and terror among its citizens. Kahit siguro anong pagkakandak nila ng pag-implement nilang target hardening measures nila, nalusutan pa rin dahil pag mga ganyan talagang kuminsan talagang desidido yung isang criminal group, no, talagang gagawa sila ng paraan, no. And I think with this we have to still strengthen our intelligence gathering. The military is now looking for the 2 members of the Bangsamoro Islamic Freedom Fighters or BIFF, now considered as the primary suspects. May intent talaga na manakit ng tao dahil dun sa maraming tao niya nilagay. Wounded among the troops were Sergeant Melchor Kapilitan, Sergeant Timhar Hampali, and Kafgu Nikki John Peranil. The AFP and PNP assured the public that the suspects responsible for the blast will be held responsible under the law. We are always on alert. And even though we are on alert on our own, 24/7 maintaining checkpoints, still we always allocate some troops to support the PNP. More checkpoints will also be implemented in Mindanao. Hini Samonte for The Nation. PNP Chief Oscar Albayalde says he will personally find out from security forces in the area why the incident happened. This despite the region remaining under martial law. But Director General Albayalde was quick to add that without martial law, there might have been more similar atrocities to have happened in the region. Wala naman kasing masamang dinudulot ng martial law doon, no? And I think it's part of security, peace and security dun sa area. Baka kung walang martial law dun, baka mas marami pa yan. We will assess, that's why we have to go there personally. We'll ask for assessment from the security forces there. No, makita natin kung talagang bakit nangyari pa itong insidente na ito. Malacanang condemned the Isulan blast and vowed that the government will bring the perpetrators to justice. Presidential spokesperson Harry Roque said the government will exert all efforts to find out who are behind the bombing. Roque said those responsible will be punished and made to feel how strong are the country's laws. He added that authorities are now investigating the bloody incident. After going through proposals of around 17 departments plus their line agencies since the latter part of July, the Committee on Appropriations of the lower chamber of Congress today approved the 2019 budgets of the offices of the President and the Vice President, respectively. While the OVP breezed through the proceedings in less than an hour, Vice President Leni Robredo made an appeal to the body to better improve services for the poor. Marita Moahe has the details. The 2019 budget of the Office of the President was approved by the House Committee on Appropriations in 10 minutes. The total budget proposal for next year is 6.77 billion pesos or 130% jump from last year's allocation of 2.9 billion. The biggest cut for next year's budget goes to maintenance and other operating expenses or MOOE. Executive Secretary Salvador Medialdea represented the Office of the President. Consistent with the enduring tradition in this committee, I move for the termination of the hearing on the proposed budget of the Office of the President proper, without prejudice, however, to interpellations during the plenary consideration of the subject budget. I second the motion, Mr. Chairman. There is a motion to terminate, duly seconded. Hearing no objections,
the motion is approved. Congratulations to the Office of the President. Budget for the Office of the Vice President was approved by the committee in less than 15 minutes. Vice President Leni Robredo herself made the budget presentation. The Office of the Vice President's 2019 outlay was set at 447.68 million pesos, or nearly 100 million less than their budget last year. The cut has a huge impact on their office, says Robredo, especially on their Angat Buhay Poverty Alleviation Project. We would like to make this appeal, Mr. Chair. Sana po kahit ibalik lang yung dati. The office has been used to working within our means. Pero yung pagbawas is really it's not for operations, but it's really for livelihood assistance. It's very difficult if we are entirely dependent on private sector support. Meanwhile, at the Department of Interior and Local Government budget briefing, Appropriations Committee members questioned the big increase in their proposed budget. There are 7 agencies under the DILG: the Philippine National Police, BFP, BJMP, NAPOLCOM, Philippine Public Safety College, Local Government Academy, and the Office of the Secretary. The PNP, meanwhile, gets the lion's share due to its continued recruitment and the increase in salaries of police personnel. Marita Muaje, for The Nation. Lawmakers are raising concern over the alleged massive cuts in the proposed budget of the Department of Education, affecting allocations for textbooks, funding for new teachers, as well as classrooms. From the initial request of 732 billion pesos for 2019, the amount was reduced to 470 billion based on the transitory cash-based budgeting. But given the one-year time frame for spending, the Department of Budget and Management explained that the difference is justifiable. Carol D. filed this report. Around 12% increase, or equivalent to 58 billion pesos, was added to the Department of Education's budget for 2019. Budget Secretary Benjamin Jokno defended after scrutiny on the cash-based budgeting being pushed by the executive branch. In cash-based terms, DepEd budget increased by 12.5% from 470 billion in 2018. And the budget for 2019 is, as I said, 529 billion. The existing budget system, which is obligation-based, allocates funds for planned projects which may not necessarily be delivered within the same fiscal year. This will sum up to around 579 billion pesos for 2018. While if cash-based will be used, wherein allocation depends on the projects that will be carried out and completed within the year, budget will only sum up to 470 billion pesos. The DBM reiterated that the transitory cash-based budgeting will speed up implementation of projects. It will also provide easier monitoring and tracking of utilization. More importantly, this will eliminate sources of corruption. Meanwhile, the DBM is also eyeing a supplemental budget along with the cash-based budgeting. But this will require lawmakers to pass tax reform packages to ensure wider availability of funds. A supplemental budget is a possibility, but not a certainty. As you know, it's difficult to initiate and pass a supplemental budget. Okay? A supplemental budget requires that the executive identifies the source of financing. Okay? So we cannot just submit a supplemental budget to Congress without telling them where we're going to get the source of funding, right? So if Congress will agree to pass all our tax measures, okay, then there's a possibility. Carol D. for The Nation. Trade and Industry Secretary Ramon Lopez says foreign businessmen have maintained their investment appetite in the Philippines. According to Secretary Lopez, nothing has changed in the interest of foreign investors to locate their businesses here. He said the interest of foreign investors remain despite the issues on the war on drugs of the administration, the weakening of the peso, increasing inflation, tax reform, and the ongoing discussion on federalism, among others. Lopez added that the macroeconomic fundamentals and the reforms being undertaken by the government are seen as long-term improvements. Among the hardest hit by the consecutive price surges of gas at the pump and just about every product on retail are those who drive for a living in the public transport sector. PTV correspondent on Life-Saving Grace from government legions of marginalized jeepney drivers can sink their teeth in this report.
To ease the burden of the effects of the train law, the Land Transportation, Franchising and Regulatory Board or LTFRB started to distribute fuel cards for jeepney operators nationwide. The LTFRB said there are 179,000 qualified beneficiaries who will receive fuel vouchers. Yesterday was the nationwide synchronized distribution of the cash cards in 9 regions, while other parts of the country will receive theirs in the coming days. LTFRB Chairman Martin Delgre said that in the beginning of the distribution, they received reports that some recipients have used the card for purposes other than what it was strictly intended. But Delgre asserted leniency and have granted them exemption for only this time. The way to monitor the program is that you are to use that in the participating gas stations for buying fuel. As mentioned in the law, it is for fuel purchases only. LTFRB reiterated that those violators may be blacklisted in the list of the beneficiaries. Gasoline stations are also ready to accept fuel vouchers, but according to them, there are still a few jeepney drivers who use the card to buy diesel. One beneficiary ran into glitches in using his card. Nag-swipe, tapos naglagay siya ng PIN, tapos may lumabas na message na parang walang laman pa. Meanwhile, Benigno is still waiting for his own Pantawid Pasada fuel card from his operator. Sana meron. Kasi para makaano man lang kami ng diesel. The LTFRB admitted there is a shortage of POS outlets. Thus, they have solicited the help of the Department of Energy. Gasoline companies like Petron, Shell, Chevron, Phoenix, Unioil, and Seaoil are the only stations accepting the fuel cards for now. We're inviting as many. Through the Department of Energy, we're inviting as many gas stations to participate para mas malawak yung options ng mga PUJ operators. LTFRB called on jeepney operators to go to their main office on East Avenue in Quezon City to avail of and pick up their cards until September 30. Kenneth Pasyente for The Nation. You're watching your update on the weather. My name is Ice Martinez and here's the latest for this hour. We are not monitoring any tropical cyclone or low pressure area within the country's area of responsibility. According to Pag-asa, the southwest monsoon is the only weather system prevailing over here in the West Philippine Sea, affecting extreme northern Luzon. Now heading on to our cloud satellite image, we shall expect better weather in the coming days for most parts of the archipelago. As for tomorrow, heading on to our regional forecast maps, northern Luzon, particularly over Batanes, a group of islands, will still experience scattered rain showers with thunderstorms. Mostly cloudy, meanwhile, for Ilocos region and Apayao province, and better weather for most parts of Cagayan Valley region. As for central Luzon, we are looking at possible isolated rain showers with thunderstorms in the Pampanga and Bataan, as well as here in Zambales area. Good weather condition, meanwhile, for most parts of Calabarzon and Metro Manila as well. As for Bicol region and Mimaropa provinces, generally fair weather condition is expected tomorrow with possible localized thunderstorms later in the day. As for those of you in the Visayas, isolated rain showers will be concentrated over Samar and Leyte provinces, as well as portions of Palawan area, southern section of Cebu Island, and as well as here in Bohol Island. For those of you in the Mindanao area, we shall enjoy sunny skies for most parts of Caraga region, northern Mindanao. That includes Zamboanga Peninsula and as well as Soxargen and Davao region. For our Metro Cities forecast, in the coming days, Metro Manila shall expect better weather until this weekend with possible highs of 32 degrees Celsius. Metro Cebu and Metro Davao, meanwhile, will be a little hot in the afternoon at 33 to 34 degrees Celsius with possible brief rain showers in the afternoon or evening. Now, here's our city's forecast in the coming days. That's the latest for now, only here on PTV Info Weather. This has been Ice Martinez. Have a good evening. We'll be taking a short break. Please stay tuned. Ang wikang Filipino, ang tulay sa pagkakaunawaan. Ang wikang nakagisnan at natutunan sa tahanan, paaralan at lipunan.
ang wikang patuloy nating ginagamit sa komunikasyon at pakikipagtalastasan. Ang wikang pinag-ugatan ng karunungan na aakay sa atin patungo sa ganap na kaunlaran. Kaisa ang PTV sa layuning palaganapin ang wikang sariling atin. The nightmarish mishap at the nation's premier international airport on August 16 left a total of 133 canceled flights on 4 airport terminals, leaving thousands of local, foreign passengers and tourists stranded over a period of 5 days. More than anything, the fiasco exposed the glaring absence of crisis management, fallback, and a broken system of regulatory response for such a mishap. An oversight that a hastily convened Senate hearing seeks to resolve in this report from PTV's Pauline Requesto. Transportation Secretary Arthur Tugade apologized for the runway mishap at the Ninoy Aquino International Airport, which caused runway closure and delayed flights for 2 days. During the hearing of Senate Committee on Public Services, Tugade said his department did what they can do to remove Xiamen Air Boeing 737, which skidded off runway 0624 at the soonest possible time. It was a regrettable incident that is not of our own liking, as it is not of our own making. Be that as it may, I am deeply sorry for the inconveniences caused by the incident. We did our best given the circumstances. Could we have done better? Sure. But did we do our job? Yes. The secretary said a lot of things contributed to the delay of the removal of the plane, including the inclement weather at that time. Tugade added that what happened will serve as a lesson for everybody. Nonetheless, he recommended that the Senate should revisit the airline passengers' Bill of Rights. During the hearing, Senator Grace Poe played the supposed recording of the communication between the pilot of Xiamen Air and an air traffic controller minutes before the plane offshot the runway. Xiamen Air 8667, wind 290 degrees, 11 knots, runway 24, clear to land. Runway 24, clear to land, Xiamen 667. Xiamen Air 8667, tower. Xiamen Air 8667, tower. The Civil Aviation Authority of the Philippines clarified that this is not the official recording, as the flight data recorder of the aircraft is still in Singapore for analysis. Nevertheless, CAAP Air Controller Chief Marlene Singson confirmed that they lost contact with Xiamen Air after the pilot acknowledged the landing clearance. The aircraft also circled around several times despite the landing clearance, but the pilot did not explain why. At that time, yung runway, yung navigational lights niya, closing in talaga siya dun sa runway. Malapit na po siya. The senators also questioned why it took some time before airport authorities called for a crane to remove the aircraft. Mia explained that they had to wait for the evaluation and gathering of evidence to finish. Pero ang punto ko lang po rito, at any incident or accident for that matter, hindi necessarily po crane ang ultimate solution. Poe noted a lapse both on the part of Mia and airline companies in handling the accident. She said that Mia's resources were focused on the recovery that they had forgotten about the stranded passengers. Sa kanila manggagaling kung magkakaroon ng gate changes, kung sino ang mga papasok na mga flights. Pero hindi nila yata naabisuhan ng tama ang mga airlines, at ang mga airlines naman kung naabisuhan, hindi rin naman nila na paalam sa kanilang mga pasahero. Xiamen Air assured that it has provided the necessary assistance to its affected passengers. The government, meanwhile, has asked the airline to pay 33 million pesos for the equipment rental and the fees for extracting the plane. Pauline Requesto for The Nation. The president's most trusted advisor is piling up brownie points as he takes his team to the Central Luzon floodplains to distribute relief items to displaced Pampanga flood victims a day after doing identically to marginalized and homeless fire victims in Parañaque City. PTV's Ann Dizon reports on a more proactive and visible little president who many deem as a shoo-in for the Senate in next year's midterm polls. Nanay Wilma's house stood in waist-deep flood waters. Still, she chose to help flood victims in her community through volunteering at Nanay's Center for Risk Reduction in Pampanga.
para makatulong din sa mga nangangailangan ng tulong. Sa unang-una, kailangan dapat lahat ng matulungan sila kasi lalo na sa mga binaba, parte sa amin, Purok 2, talagang marami kaya kahit na volunteer lang talagang gagawin namin trabaho. In the ongoing relief operations, Nanay Wilma is just one of more than 3,500 family flood victims who received relief support. Relief assistance was led by Special Assistant to the President Bongo, who gave out food packs consisting of 5 kilos of rice and 10 canned food items. The Department of Social Welfare and Development also lent a hand by giving away more than 9,000 bags of food and 800 hygiene kits. Aside from the relief packs, they also held an orientation about the possible diseases that the victims may have, like dengue. Kasi baka magkaroon kami ng outbreak sa dengue. So, ang agenda din namin, yung paano mo yung assessment nila, paano sila maging aware ngayon na ibabalita namin na after ng baha, yung kasunod nun yung sakit. SAP Bongo also shared government plans in having a malasakit center in Pampanga that will provide free medicine for the public. He also recognized and acknowledged the commendable act of the Nanay community volunteers. It is one thing to be light of the home and another thing to serve the community without expecting anything in return. For all the service you have rendered your fellow Filipinos, Nanay volunteers of Pampanga, I salute you. Para sa akin, malaking tulong. Unang-una, hindi naman lahat ng nasalanta ay may kaya. And Dizon for the nation. The Supreme Court has reorganized its 3 divisions following the appointment of Chief Justice Teresita Leonardo de Castro. De Castro will head the first division with Associate Justices Mariano del Castillo, Francis Hardalesa, and Noel Tiham as members, while Associate Justice Lucas Bersamin shall sit as the working chairman. The second division will be headed by Senior Associate Justice Antonio Carpio, with Associate Justices Estela Perlas Bernabe, Benjamin Alfredo Caguiwa, Andres Reyes Jr., and Jose Reyes Jr. as members. Associate Justice Diosdado Peralta will chair the third division, with Associate Justices Marivic Leonen, Alexander Gesmundo, Andres Reyes Jr., and Jose Reyes Jr. as members. The 2 races are the swing justices to complete the membership of 5 justices for every division. At present, there are only 13 justices in the 15-member High Court. Iconic and heavily traveled bridge in the nation's capital and western part of the mega city is a little under halfway done in its makeover work. Its completion, slated originally for March next year, is being rushed for the holidays before year's end. PTV correspondent Alan Francisco reports on a round-the-clock work schedule over this vital piece of infrastructure, an average of 6,000 trucks and rigs use daily prior to its closure for repair in the last week of June this year. It was in June this year when cracks were found on Otis Bridge in Paco, Manila. This is the reason for the Department of Public Works and Highways to close it to the public. Few days after this, they immediately started repair work. Because of the said construction, the route of the jeepney where Genevieve usually rides going to school has changed. However, Genevieve, like the other commuters, understands that a better bridge awaits them. As a student po na yung pamasahe rin po kasi namin talaga na yung baon po namin nababawasan kasi po ganun pa rin po. Sana matapos na po siya. Actually, kasi talagang hassle. In an inspection conducted by DPWH Secretary Mark Villar in the construction site, he said 40% of the bridge has already been completed. Though their target date of completion is February of next year, Villar said they will still exert all their efforts to expedite it. Pipilitin po namin na matapos before year end. Nakikita nyo naman po ang ongoing yung construction, fina-fast track po namin ng construction. The secretary also lamented more than 33 million pesos is the construction cost of the project. Kung makikita nyo po itong approach is 3-3, ang bridge is 2-2. So once we widen it, 3-3, pati yung approaches, i-widen din namin. So at least we can expect na pag na-open itong bridge ulit, mababawa, at least luluwag ang traffic sa area. Mahirap nga talaga, lumalakad eh. Lalo kung may dala. Malingki, may dala ka. Kasi doon sa kabila, matraffic masyado. Hindi naman siguro magtatagal yan eh.
Maayos na. Aside from the Otis Bridge, there are some other bridges, particularly in Metro Manila, that were changed and retrofitted by the agency. Alan Francisco for The Nation. In news overseas, Express Fitness is gaining popularity in the United States as people try to squeeze exercise into their hectic schedules. To accommodate them, gyms are offering more total body workouts in a compressed period of time. VOA's Jill Craig has more. No time is one of the biggest excuses people use to avoid exercise. So gyms in the U.S. are increasingly offering quick, high-intensity workout classes for 20, 25, or 30 minutes, as Express Fitness gains popularity among people trying to carve out time for exercise in their busy work and social schedules. It's a quick 25-minute class. I can go take my lunch, come here, get my heart rate up, sweat all the toxins out of my body, and then clean up and get back to work within my hour. High-intensity interval training, known as HIIT, was recently ranked #1 on the American College of Sports Medicine's worldwide survey of fitness trends. No longer is the trend to work out for 2 or 3 hours several days a week. So people want to get this high-intensity workout in a shorter amount of time. So what we're delivering is 25-minute express HIIT classes. Most people are good enough to start off in one of these high-intensive programs, but they need to understand them correctly, says physical therapist John Kaufman. Most of the work is in a 10 to 20 second high interval where you can't do any more. Your body's about to fatigue, followed by a rest period where it could be 30 seconds, it could be 1 minute. But the point is to go as hard as you can and then let your body have that time to rest. Back-to-back 25-minute classes are also popular at Legree Fitness Studio in Los Angeles, fitted out with the specially designed Supraformer, inspired by classic Pilates reformers, all controlled by the instructor's iPad. It's unlike anything else you see. It moves up, it moves down, side to side, so why is it good? It's like, ever walked uphill? Yeah, exactly. It's like that, but in a high-intense version of a workout. And gym goer Jackie Kohinka says it's working. I find doing this workout tightens your stomach, keeps your butt tight, really leans you out, and it is like invigorating. I want to do more. Like I could do it 7 days a week now. The U.S. Department of Health and Human Services says that only 1 in 3 adults receive the recommended amount of physical activity each week. Jill Craig, VOA News, Washington. There's no stopping the girl power in the Philippine campaign at the 2018 Asian Games. This after Marjeline Didal got another gold medal in the newest category for the women's street skateboard at the JSC Skateboard Stadium in Palembang, Indonesia. Considered as one of the top prospective champs, Didal exhibited impressive moves that dominated the competition with a score of 30.4 points, a far cry from the 25 points earned by silver finisher Isakaya of Japan. With the latest harvest, there are now 4 golds to the credit of the Philippine contingent, raising the total number of medals to 17, the country's best showing at the Asian Games since 2006. The gold-bearing girls of weightlifting and golf came back home Tuesday night, victorious from this year's stint at the Asiad in Jakarta, Indonesia. Aside from the cash awards for their winning stints, Airwoman First Class Heidelin Diaz was given a hero's welcome earlier today and was promoted to the rank of sergeant in the Philippine Air Force for bringing honor to the country. Mark Vitalco has more of the story behind Diaz's success at the recently held Asian Games. Upon her arrival at NAIA Terminal 2, weightlifting champ Heidelin Diaz proudly wore her gold medal from the 2018 Asian Games in Jakarta, Indonesia. She was welcomed by her parents, Eduardo and Amelita. The pride of Zamboanga expressed her gratitude especially to those who helped her since day one of her training up until the competition day. Aside from congratulatory events lined up, she is also expected to receive 6 million peso cash for winning the gold. Marami kasi talaga akong pangarap. Business, gusto ko magkaroon ng coffee shop, then gyms. Sa ngayon, hindi ko magagawa kasi kailangan ko mag-prepare for Tokyo 2020. The member of the Philippine Air Force said that it was not an easy process before she reached the top. But for Diaz, the people behind her from day one inspired her to win the women's 53-kilogram weightlifting event. Siyempre, malaking karangalan sa aming pamilya
at sa buong Pilipinas at sa bayan namin sa Zamboanga City. Ay, ang dibdib nito bakal din eh. Talagang very proud ako sa kanya kasi I knew that she was nervous, mayroong stress. Pero yung Thailand na world champion, makita kong mata lalong nervyos. Kaya Panginoon talaga ang pinapasalamatan ko. The 27-year-old athlete hopes that weightlifting will become a well-known sport in the country and that it would also inspire young Filipino athletes to excel in the international competitions. Pinagpipray ko na sana mailagay sa palarong pabansa, UAP, NCAA, sa mga lahat ng mga league na pwedeng mailagay. Diaz is looking forward to the next big event, the 2020 Tokyo Olympics. She also arrived with 3 Pinay golfers, namely Yuka Saso, Bianca Isabel Pagdanganan, and Lois K. Go, who also bagged gold for the country in their event. Meanwhile, among those who welcomed the gold medalists were Special Assistant to the President Secretary Christopher Bongo and officials of both the Philippine Sports Commission and Samahang Weightlifting ng Pilipinas, all of whom extended their heartfelt appreciation to Diaz for giving honor again to the country. Mark Fetalco for The Nation. PNP Chief Oscar Albayalde places police units in Mindanao on full alert status following yesterday's bomb explosion at a night market in Isulan, Sultan Kudarat that killed 2 people and injured 36 others. Malacanang condemns the terrorist bombing attack in Sultan Kudarat, vowing to punish those behind the bloody incident. Women's skateboarder Marjeline Vidal tops the women's street final, giving the Philippines its 4th gold medal in the ongoing 2018 Asian Games in Indonesia. Charms, who would have thought that skateboarding is now an Asian sport? I know, who would have thought, but now it is. That's so interesting. So congratulations to our gold medalists. And those were the most significant stories for the day. I'm Richmond Cruz. And I'm Charms Espina, and this is News Headlines. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Greetings of peace to humankind. Tayong lahat ay payapa dapat. Pwede naman dahil ang mundo namin ay mundo natin. Kailangan lang nating magkaunawaan. Ako po si Princess Habiba Saripaudak, mag-uugnay sa bawat isa tungo sa kapayapaang pangmatagalan. Dito sa Mundo ng Salam ay aming bubuksan ang tulay ng pagkakaisa para sa iyo at para sa akin. Para sa ating lahat, ang Salam TV. Greetings of peace to humankind. Dito sa Hong Kong ay mas nauna pa ang relihiyong Islam. Nakakita na ba kayo ng pinakamahabang kahoy na tulay sa buong Pilipinas? Narito pala sa Surigao ang tulay na nag-uugnay sa 4 na barangay. Sa kalendaryo ay tourist attraction lang ang San Pedro Canciasay Wooden Footbridge. Pero sa mga taga-barangay Nonok, Barangay Talisan, San Pedro at Canciasay, isa itong daan ng pagsulong ng kanilang pamumuhay. Kapag low tide, ang mga taga-Canciasay ay hindi na itatawid ang kanilang bangka. Kaya itong tulay ang highway nila sa pagtawid. Sa mga estudyante naman ng San Pedro, ito ang tulay na nagtutuloy ng kanilang pag-aaral. Ang elementary students ng Hanigad ay nagka-high school sa Canciasay.
makikita po natin dito itong ganda at saka haba nitong wooden footbridge. Ano po yung istorya behind this wooden footbridge? Mga 1986 yung pagpatayo nito. Pumunta si ex-mayor Siring at saka yung father-in-law ko kasi siya ang barangay captain dito. Then dito nagkausap-usap kami. Ako ang nag-suggest nitong wooden footbridge na tatayuan ng wooden footbridge. Then nakita ni ex-mayor na maganda, inumpisahan agad. Ano po yung naging halaga nitong wooden footbridge na ito sa Barangay Kanchasay at saka sa Barangay San Pedro? Okay. Dito sa Barangay Kanchasay, nandito yung Kanchasay National High School. Then marami naman mga estudyante doon, isa ang naka-contribute ang tulay. Pangalawa yung mga workers sa mining. Kasi karamihan dito na workers, mga 30% galing diyan. Yun din ang dadaanan nila sa umaga pag-uwi sa hapon. Saka kami naman dito sa Barangay Kanchasay, sa umaga, bumibili kami ng isda, punta naman maglakad lang kami. Saka yung during low tide, yung transportation dito na pambot, yung malaki, hindi makadaong dito. So doon sa Hanigat, doon sa Barangay Hanigat, then yung mga passenger, maglakad na lang. Papunta dito? Papunta dito. So sir, eto kasi, kanina na-kwento po ninyo, nabisita din ito ng ibang mga istasyon, na-promote din itong wooden footbridge. Ano po yung ginagawa po ninyo para po mas ma-attract pa ninyo ang mga turista na bumisita dito sa inyong barangay? Yung pumunta dito yung aktor na si Aga Molak, hindi pa ako yung kapitan. Pero nang nakita namin na medyo maganda pala sa TV, so nagsigasi kami na maayos tong yung tulay with the help of other barangay captain sa Barangay Hanigat. Yun, punta kami talaga dito sa city. Talaga kami na ang importansya na ma-restore yung tulay. Nakita ko na medyo kulang pa kasi medyo unsafe yung kasi walang railings. Pumunta kami kay Gob Sol Matugas. Nag-request kami ng funding para sa railings at saka sa lights. So maliban po dito sa pinopromote natin na wooden footbridge, may iba pa po ba kayong mga gustong ipagmalaki na pwedeng mabisita ng mga turista dito sa inyong lugar, lalo na dito sa Kanchasay? Okay, nakita ko yung falls, yung water falls. Then ginawa ko ng funding din. Then yun, in-impound yung tubig, mga tao magpunta dito. Iba't ibang barangay island, pumunta doon. So, nakita nila, lalo na ngayon, malakas ang tubig. Yun. Ano po yung tawag natin dun sa falls na yan? Ang pangalan ng is Busay ni Asay. Kasi itong barangay Kanchasay, yung history niya, kasi yung kapanahon ng pagkilot siya, Asay yung pangalan. So, nang ginawa ko yung Busay, doon ka kinuha yung pangalan Asay. So, yun ang... Ano po yung ibang activities po natin para i-promote po natin yung waterfalls na sinasabi natin na nandito sa Kanchasay? Yun, nakipag-coordinate ko doon sa PNPI, yung company, sa nickel company, na makipag-tulong to tie up para mabigyan na ma-improve yung yung kagaya yung tree planting doon sa bundok. Pangatlo, mayroon kaming itong sinasabi ko na yung maputi na sand. Ayan, yung white, yung po white yung sa gitna, nakikita natin? Ang namin is to put up a floating cottage para diyan. Floating cottage. Parang Maldives. Ganon. Ganon. Or parang floating restaurant, pwede floating, rin siya. Ano po yan? Mababaw lang po ba yan? Mababaw lang. Pag low tide? Pag low tide, lalabas yung sand. Then pag high tide, parang ganito lang, mga 5 feet. Mga 5 to 6 feet. So ang mga pwede natin puntahan dito, aside from the wooden bridge, nandiyan yung Busay ni Asay, ang white sand na gusto rin nating i-promote. Marami kaming isda dito, matatapa ng mga isda, yung mga first class na isda.
Then mayroon naman kung medyo, mayroon naman lobster. Last, ano ko lang sa ako, kabarangay ko dito na dito sa barangay wala namang problema kasi yung peace and order talagang pag malaki namin dito, pag magpunta yung tourist ko dito, hindi sila kasi talagang peace and order. Okay dito. Maraming salamat po, Kapitan, sa binigay po ninyong oras at syempre sa panahon sa amin sa Salab TV. Sana po mas marami pa po yung matulungan ninyong mga kababayan natin as mas ma-promote pa natin yung ating barangay. Okay. Gaano po kahalaga itong wooden bridge na ito sa inyo ng mga taga San Pedro po? Ito ma'am ay pinakahalaga sa amin. Lalo sa mga estudyante na namin na nag-aaral ng high school sa Barangay Kansasay National High School. At sa aming mga trabahante na nagtatrabaho sa mining company, sa mga constituent namin dito pumunta sa ibang barangay sa Salas, Kansasay, Nunukok, Talisay, o ang taga Kansasay naman, ibang barangay pupunta sa amin, lalo na yung mga pasahero na kunluta dito sila magdaan sa amin. So talaga napakahalaga niya. So aside from that po, meron po ba tayong mini-maintain na livelihood? Pagpangisda. Lalo na yung may mga bunsod, bobo, fish kids, na lobsters. Ito rin ang pinaka-kongin sa amin dito, mamahanap buhay yung pangingisda po. Ayun. Paano po ninyo mini-maintain itong wooden bridge na ito? Kung kunti lang yung masira, kami lang nag-maintain sa barangay. Pero kung malakihan na, ay kinikon namin sa syudad, ma'am. Alright. So, meron po ba tayong mensahe para po sa ating turismo po para mas lalo pong mahikayat yung mga kababayan natin na bisitahin itong San Pedro din? Susuportahan nila ang aming footbridge para makuha namin yung lalo ng mga turista na punta sa amin. Ano pa po ba yung pwede nating i-promote na turismo mula dito sa San Pedro? May pinatayo ko na sa may bundok man, tawag namin na Forest Park. May Forest Park. Maliban sa Forest Park, may ginawa na pang-attraction sa mga turista, yung ginawa ko na little fish pond para sa isda, mayroon na kita naman yung pawikan. Yes. Maraming salamat, Kap. Salamat po, ma'am. Plano po ninyo sa inyong turismo dito sa Dayasan Village? Ang answer ko po, ma'am, is ang mangrove area, gibawal namin ang pagpamutol sa mangrove kasi para mo damo ang mangrove, para mo daghan ang isda dito sa aming barangay, isda, kasag, alimango. Mao na ma-preserve dito sa mangrove area. Ayan, aside po dun sa pagpo-preserve po ninyo ng mga mangroves natin dito sa may Dayasan, ano pa po yung pwede nating i-promote para sa turismo dito sa ating barangay? Ang aming i-promote, ma'am, is ang Barangay Dayasan is Little Venice, is yung beach resort. Daming turista kani sa among barangay para lang sa beach resort o sa Grove Resorts. Paano niyo po ba pinipreserve itong mga mangroves? Ang mga katawan sa aming barangay is nakahibalo na sila nga bawal gyud ang pagpamutol. Tapos bawal ilabay ang mga tulupin, yan ang mga yung dili malata, bawal para ma-preserve ang dagat nga cleanliness ang aming palibot. Para ma-preserve ang isda, mao nang amo usa sa barangay council ng Barangay Dayasan, gibawal gyud namo ang dilamita dito sa aming barangay. Ano po yung mensahe po ninyo sa inyong mga kababayan, sa inyong kinasasakupan dito po sa Barangay Dayasan? Ngayon is ang Barangay Dayasan is tourist destination. Amin nagipasabot, ma'am, ang mga katawhan nga bawal na gyud ang pagpamutol, bawal na panlabay sa area para cleanliness ang palibot kay sa amin, ma'am, is dami ng turista mo dagsa dito sa aming barangay.
Salamat po. Salamat po, ma'am, sa pag-ari ninyo sa aming barangay nga nakita ninyo ang Barangay Dayasan. Yes. Sa buong Mindanao, dito sa Surigao, itinayo ang kauna-unahang watawat ng Pilipinas. There's a marker ng I Love Surigao City there, and then it's where the site of the first hoisting of the Philippine flag in Mindanao. Yeah. It's very historical. There you can learn na dito pala sa Surigao nangyari yung first hoisting ng Philippine flag. So we have 3 Surigao noon heroes, the Gonzales brothers. They were the ones who raised the Philippine flag. The first hoisting was done here in Surigao. That's the entire Mindanao, ha? Alam natin sa kasaysayan na matagumpay ang landing sa Leyte ni General Douglas MacArthur at natupad ang pangako niyang I shall return. Ang hindi natin alam, may mga bayaning Muslims at non-Muslims na tumulong sa puwersa ng Australia at Amerika noon para harangin ang mga Hapon na nais lumusog kay MacArthur para biguin ang general sa pagbawi sa Pilipinas. Doon naganap ang makasaysayang Battle of Surigao Strait. Ma'am, itong pinuntahan natin, this museum, the Battle of Surigao Strait, ano po ba yung storya behind this? Yung establishment ng museo, kasi ang Surigao, dito makikita yung Surigao Strait. It's the historical site. It's where the World War II naval battle is an engagement between the Japanese and the U.S. Naval Forces, no? Noong October 24, 25, 1944, nung naganap yung war, since then, nakilala na ang Surigao. When our mayor went to the U.S., sabi niya, there were books about the Battle of Surigao Strait, there were movies, and there were parang mga artifacts na dinidisplay sa museum. Why in Surigao we do not have a museum about the Battle of Surigao Strait? And how will our students, our younger generations learn from that World War II history? So sabi namin, tama nga that we have kahit maliit lang, and we're still gathering actually other artifacts that will be placed here. Itong torpedo, ito talaga yung parang highlight of the museum. Siya talaga ang instrument na naging naput up ang museum. Kasi we had one Surigao noon in the person of Mr. Johan Jake Miranda. When he went to Loreto, he saw this torpedo na it's just lying in a ground sa playground ng munisipyo. Kasi nakuha daw ng mga fishermen. Tapos nung makita niya, live pa talaga yung bomb doon. So nag-request sila ng people, yung mga to detonate the bomb. Since nalagay siya dito and then it was published that you still can see an evidence of the war. Yes. The Princess of Thailand went to Surigao, visited our museum. She told us na we really have to keep this treasure. And then after that, nagiging ano na siya, frequently visited ng mga turista. Wala na kasing naval war ngayon eh, di ba? That was actually the last naval engagement or naval war. So everybody will be interested to even touch and see what is a torpedo. Doon parang ganon. So happy din kami na yung mga taga Dinagat Island Province, taga Loreto, donate or shall I say, pinahiram sa amin na this will be placed in the Surigao Museum kasi na-separate na sila sa province eh. Di ba Dinagat Island Province na sila. Maybe this could be also one of the start for Surigao's tourism. It can boost our tourism industry kasi aside from the natural attractions that the city has, we are rich in history. Ma'am, kumusta po yung tourism promotion po ninyo dito sa Surigao City? I cannot say it's excellent, no? Kasi just last year, yung tourist arrival data namin nag-decrease siya for 9% compared to 2016 data. But actually, there are many factors sa pag-decrease ng arrivals because you know that
Last year, February, we were hit by a strong earthquake. There were several infrastructures that were damaged, like our city airport, na hanggang ngayon hindi pa naka-recover. Nag-stop yung Manila flight namin, yung direct flight to Manila. And then, several hotels for 2 months nag-close. Several bookings ng mga tours were also canceled. Kasi after the February earthquake, continuous yung aftershocks. Kahit naman sabihin natin na malayo kami sa where the war is, pero yung impression kasi ng turista na Surigao is situated in Mindanao, there's a feeling na magulo. Yung impression na gano'n. Mahirap ipaintindi sa kanila na Surigao is a very peaceful city. There was a year pa nga in 2001 or 2002 that Surigao City was being declared as most peaceful city and livable city in Asia by the Rotary Club International. Yung mga foreign tourists nga namin, sasabihin nila, nung nandito na sila, when they arrive in the city and they feel the hospitality, the warmth, and yung nakikita nila, the natural attractions of the city, they would say na sayang yung iba na hindi tumuloy nagpunta sa Surigao. We should not give up in our promotion. Ano pa po ba yung ibang mga tourist spots na mga pwedeng puntahan ng ating mga turista, not only foreigners, but especially sa ating mga kapwa Pilipino? Yeah, Surigao is also rich and we are blessed and endowed with natural attractions. We have caves, waterfalls, we have rivers, we have beaches, and we have mangrove forests. Yung mga caves namin are very near the city proper. Aside from caves, as I've mentioned, we have beaches. Kaya nga tinawag namin na City of Island Adventures ang Surigao. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Bagong umaga, bagong simula, bagong pag-asa, mayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat ng ating online viewers. Ito ang Bagong Pilipinas! Isang malakas na good morning! Alright, hi guys! Okay naman ako for today. Kamusta na kayo? Ayaw mo may sarili kang trono. Yes, I know, right? Nakapula si Kong dyan kasi malapit na ang Burma. Yes! Wala ka lang ba birthday mo ko? Kamusta, Congressman Bertiz? Ano mga pinagkakabalahan natin itong past few days? Kala ko Miyerkules ngayon kaya pula. Ibis na pala ngayon. Magandang umaga. Ang ngayon po ay, of course, budget deliberation na naman. Itong mga past few days, puyatan na naman. At mamaya, siyempre, napaka maganda ang ididinig nating departamento, Department of Labor at ang DFA, ang mga medyo matutunog na department ngayon. For sure, ang attendance mo ay naandoon, ano, Congressman Bertiz? Siyempre po. Alright. Paano i-relate mo yung budget, yung ginagawa nyo ngayong budget deliberation? Anong klaseng sayaw ang iyong gagawin?
Alam mo, Pi, kasi may mga nasilip tayo na mga nagre-request sila na i-slash sila ng DBM, pero marami talaga yung tinatawag nating underutilized. Yung mga so, salsa unobligated. Yan, kasi ganun ka. Ibig sabihin, hiningi mo yung pera na yun para bibigay serbisyo sa taong bayan, pero hindi mo ginastos o hindi mo na-roll out yung programa. Buti nasisilip siya ng DBM, no? Kasi ganun yun eh. Kapag na-request mo, dapat gagamitin mo. Hindi siya pang savings. Yes, kasi ang bansa natin ay hindi naman corporate yan. Hindi naman korporasyon yan eh. Na pagka may savings yan, mas maganda yun. Babalik yan sa treasury dapat. Dapat gamitin talaga. Yung issue talaga ng underspending, ano? Kasi parang may pondo naman, dapat gamitin. Hindi siya issue ng nakatipid kami, so okay kami. Hindi kasi ganun yun dapat. Okay, ngayon naman simulan na natin ang ating News and Views! Alright, simulan natin yan sa ating unang balita. Sa isang balita. Okay, nandito po tayo sa The Philippine Star. Philippine to find Xiamen Air 33 million pesos. Sisingilin po ng pamahalaan ng Xiamen Air ng halagang 33 million pesos bilang multa sa aberya ng aksidente ng kanilang eroplano sa NAIA noong August 16. Marami pong mga na-delay at nakansela ng mga flights kung saan 250,000 po ng mga passengers ang naapektuhan. Ayon kay Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal na maaring umangat pa ang singil depende sa kanilang negosasyon. Nagpahiwatig naman ang Chinese carrier na sila ay magbabayad. So saan po mapupunta itong pera na to? Ito po ay para sa cost ng lifting at towing ng kanilang eroplano. Kung matatandaan natin, lumagpas ng isang buong araw na nakatiwangumang lang yung eroplano doon dahil nga nagrenta pa sila ng machine para maalis yung malaking eroplano sa ating airport, sa runway. Sa Senate inquiry naman ay humingi ng paumanhin ang mga officials ng Xiamen Air ng Department of Transportation at gayon na rin ang MIAA. So, antabayan na natin kung magbabayad nga ba talaga itong Xiamen Air. Kaugnay niyan, mula naman sa Manila Bulletin, sinasabi niya, of course, government did its job on NAIA runaway mishap to Goddess. So, sa nangyari nga ito 2 weeks ago, sinabi naman ni Secretary of the Transportation, Arthur Tugade, na ginawa ng gobyerno hours at hindi ito sapat, no? Pero, kumaga ang nangyari is sila, they know na they did their job. They could have done better, pero since may 4 tons pa kasi ng unused fuel doon, what will happen, dahil kung masyado lang minadali yun, there might be further damages, no? Kaya nga, kumbaga, dinipensahan rin in a way ni Secretary Tugade itong si Mr. Ed Monreal. Tama ka doon, Pi. Maiksi lang, no? Kaya nga, isa yan sa mga bubusisiin nating itong budget deliberation ng DOTR. But kung matatandaan nyo, 2 days ago, we gave a statement na dapat ituloy talaga yung new airport project sa Bulacan, which is the nearest. Alam nyo, ito ang magiging solusyon ng ma-decongest ang ating mga paliparan. Bukod po doon sa Clark yan. Yes. Not only that, para sa akin, eye-opener na rin kasi itong nangyari, no? Na magkaroon din tayo ng sarili din nating mga equipment sakaling may mga ganitong aksidente. And of course, to build more international gateways, yun naman talaga ang pinaka-solusyon dyan. Samantala, from the Philippine Star, DOT bans parties, smoking, drinking in Boracay. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ninyo, mga netizens, pero para sa akin, agree po ako dito. No more beach parties, wala na po tayo mga Lay Boracay. Yan po ang sinabi ng DOT dahil nga po strictly prohibited na rin. Pati yung pag-smoke, pag-drink, lahat ng ginagawa natin, yung mga usual na ginagawa natin before. This is to promote an environment-friendly atmosphere. Sinabi po ni Tourism Secretary Puyat na marami kasing mga turista ang pumupunta sa Boracay kapag Lay Boracay. Alam nyo ba na around 60,000 to 70,000 tourists ang pumupunta dyan in just 3 days? So ngayon, ang Interagency Task Team, sila po ay nag-decide na gumawa na po ng carrying capacity. So ito, limited na po yung papasok sa Boracay ng mga turista. So ito po ay pinag-aaralan ni DNR Secretary Roy Simato. Tinitingnan nila kung ano ba yung tamang carrying capacity lang o para malimit lang yung mga pumapasok sa Boracay. Ngayon po,
kung titingnan natin, no, para sa akin, ano bang opinion nyo dito? Kasi para sa akin maganda ito. Para, this is for sustainable development para hindi na po mag-suffer ulit yung Boracay kung ano yung naging problema noon. So ito po ay isang magandang paraan. Siguro sa akin, relevant sa akin yung parties kapag nasa Boracay, before, nandoon ako, no? Pero di ba, hindi ba mangyayari is kapag magkakaroon something like party, it's gonna be on the mismong establishment? Hindi, ang sinasabi nila, meron na daw designated na mga lugar. Kasi usually, di ba, nagpa-party sa beach? Sa beach mismo. Bawal na po ngayon dun sa mismong sand, dun sa beach, kasi nga, minsan naglalakad ka, may mga bote, baka may maapakan ka. So para talagang hindi masayang yung pag-rehabilitate sa Boracay, maganda itong plano nila. So yung ginagawa nating R&R before na you're gonna be doing something dun sa beach mismo, hindi na tulad ng ngayon. Bawal na. May designated na mga place. Sana pati sa ibang isla, no, magawa na rin iyon. Good news naman tayo pa sa The Manila Bulletin. Ito yung mga golden performers po natin. Si Marjeline Didal at syempre si Heidi Lindia. So nakadagdag po ng another gold medal ang pang-apat pong gold ng Pilipinas sa isinasagawang Asian Games sa Jakarta, Indonesia. Yan po si Marjeline Didal. Nakasungkit ng gold sa women's skateboarding event sa Asian Games. At sa kanya pong tabi, yan naman po ay si Heidi Lindia, sabab pinagmamalaki ang kanyang gold sa isang ceremony sa Philippine Air Force. At si Heidi Lindia from Air Class or First Class or Airwoman First Class ay na-promote na po ngayon sa Sergeant. So congratulations Heidi Lindia and of course to Marjeline Didal. So ang ating rank ngayon sa Asian Games ay on 60th place na. Uy, mabuhay ang mga Filipino natin dito. Even for bronze medals, most bronze medals mga Filipina athletes ang nagbigay. So, galing. Girl power. Tayo talaga mga babae, girl power tayo. Yes, talaga. Pero ito naman po tayo sa PTV Online News. LTFRB starts regional distribution of Pantawid Pasada cards. Kahapon nabanggit mo na nga ito na nagsimula na po ang distribution ng Pantawid Pasada fuel voucher cards sa regional offices nationwide. Ang layunin po nito ay para mabawasan ang pagtaas o para matulungan itong mga PUJs, operators and drivers sa mabawasan yung pagtaas nga dahil of the oil price increase. Ano-ano nga ba yung mga rehiyon na nasimula na ng pag-distribute nitong ating Pantawid Pasada fuel cards? Nagsimula na po ito sa Cagayan Valley, Calabarzon, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga, Northern Mindanao, Davao Region at Soc Sargent. So ano nga ba yung mga nakalagay sa fuel cards? Nakalagay po dito ang complete name of franchise holder. Andito rin po ang region kung saan po nakaregister ang franchise. At para naman po sa mga mag-a-avail o kukuha ng kanilang mga fuel cards, kailangan nyo pong mag-submit ng inyong government-issued ID and photocopy in order to avail the fuel subsidy. That 5,000 pesos fuel subsidy, magtatagal yan hanggang December para sa mga kukuha nito, which is like 179,000 yes, that's right. jeepney drivers ang makikinabang dito. Punta naman tayo sa lansangan. Kamusta kaya ngayon ang lagay ng traffic sa Marcos Highway? Kasama natin si Jake Napoles. Jake, good morning. Live po tayo ngayon dito sa Marcos Highway upang alamin ang sitwasyon ng trapiko dito. Unahin na po natin itong mga sasakyang patungo ng Katipunan, Marikina, Cubao at EDSA. Kung kayo po ay manggagaling ng Antipolo, pabagtas ng sumulong Marcos Highway intersection, ay light traffic po ang ating nararanasan. Magmula naman po doon sa may paglagpas ng SM Masinag, ay light to moderate traffic po ang sitwasyon gawa ng kapal ng bilang ng mga sasakyan doon sa may tapat ng Philinvest and Country Homes. Sa ngayon nga po ay nakararanas ang ating mga motorista ng heavy traffic approaching Santa Lucia Mall gawa ng ongoing construction ng LRT2 extension. Nagsimula na rin kasi okupa ang dalawang linya dito para sa ginagawang bagong istasyon ng LRT2. Ang masikip na sitwasyon pong ito ay magtutuloy-tuloy hanggang sa pagdating ng Ligaya, Pasig at bahagya po itong luluwag pagdating ng Santolan at muli na namang sisikip pagdating ng Katipunan. Dito naman po sa mga sasakyang going to Antipolo, San Mateo, Marikina, Cainta, Rizal ay maluwag rin po ang sitwasyon ng trapiko. Rin and going ang mga sasakyan mula Katipunan hanggang dito sa may Santa Lucia papasok ng Rizal at going straight to Masinag. Samantala kung kayo naman ay manggagaling ng Cainta Junction patungo ng Imelda Avenue ay asahan nyo na po ang kaunting pagkisikip simula Karangalan hanggang dito sa may Marcos Highway. Number coding po natin ngayong araw ay 7 and 8 kaya kung ang plaka po ng inyong mga sasakyan ay nagtatapos sa mga numerong ito ay hindi po muna kayo maaaring bumiyahe mula alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi.
For more latest traffic updates, bisitahin po natin ang official MMDA website, www.mmda.gov.ph. Mula po dito sa Marcos Highway, ako po si Jake Napoles, naglilingkod para sa bayan. Magbabalik po ang Bagong Pilipinas. Problemado ka na ba sa iyong pinagdadaanan? O may gustong ireklamo at isumbong na katiwalian? Huwag magtubiling lumapit sa hotline 8888 o sa Presidential Complaint Center. Ang programang masugi na tumidinig sa boses ng bayan at nagbibigay aksyon sa hinaing ng mga mamamayan. Linya ng Pagbabago. Biyernes, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Kasama Mo sa Pagbabago. PTV. Alay ay pag-asa. Handog ay inspirasyon. At hatid ay serbisyo publiko sa bawat Pilipino. Halos 40 taong walang sawang paglilingkod sa sambayanan. Ang isa sa mga longest-running public service shows ng bayan. Damayan ngayon. Tuwing Biyernes, alas 2 ng hapon. Dito lang sa PTV. Welcome back to Bagong Pilipinas. Tunghayan po natin itong Army Sports Clinic para sa mga chikiting. Dito lang sa Just for Kids. Good morning, kids! Alam niyo ba na ang ARNIS ang national sports ng Pilipinas? Samahan niyo akong aralin at matuto ng pag-ARNIS. Ako po si Eman and you are watching Just for Kids. Para matutunan natin ang tamang paggamit ng ARNIS, kausapin muna natin si Coach Rene. Hi po, Coach Rene. Bakit po mahalagang matuto ang mga bata sa pag-ARNIS? Okay. Mahalagang matuto ng ARNIS ang mga bata sapagkat sa panahon natin ngayon, kinakailangan nila ang disiplina. Okay? Pangalawa, ito ay tinatawag din nating pambansang laro o sports. And at the same time, martial arts na rin. Ano po bang mga basic skills na dapat po namin matutunan? Okay. Ang dapat na matutunan na basic skills ng mga bata ay ang tinatawag nating 10 basic strikes at saka ang 6 blocks. O sa Tagalog, 6 na pagsangga at 10 pagpalo. Tamang paggamit ng ARNIS. Pero time out muna tayo. Usapin muna natin ang mga kids na nandito rin na nag-aaral din ng ARNIS. Gaano ka nakatagal naglaro ng ARNIS? Noong 2017 po, nung una po namin ginagawa yung mga basic po bago po yung mga mahirap para po ma-master po namin. Kala mo lang po mahirap pero po, pag natuto ka na po, parang madali lang po para sa'yo. Bakit mo gusto mag-aral ito? Upang matuto ng self-defense at maging disiplina sa sarili. Batang nanonood dyan, iniimbatahan ko po kayo maglaro ay mag-aral ng ARNIS. Pagmalaki natin ang sariling atin. Kaya naman, aralin na natin ang pag-ARNIS dahil ito ang tunay na tatak ng lahing Pilipino. Ako po si Eman, and this is Certified Just for Kids! Unang produkto ng petrolyo, isa po sa naapektuhan ng sektor ng transportasyon. Alamin natin ang tulong na ibinibigay sa kanila ang programang Pantawid Pasada Program. Makakasama po natin ngayong umaga, Jojo Martin, Vice President for Admin, Pasang Mazda National. Hi, Mr. Jojo. Good morning. Welcome to Bagong Pilipinas. Alright, sir, to start off, nabanggit natin, sa patuloy po kasing pagtaas ng produkto ng petrolyo, naapektuhan po ang sektor ng transportasyon. Maaari niyo po ba kaming kwentuhan patungkol dito? Well, before anything else, I just want to greet our televiewers na magandang umaga po sa inyong lahat.
at sa Bagong Pilipinas na programa natin. At maraming salamat, Ma'am Dayan. Actually, ang pinag-uusapan po ngayong mainit na talakayan tungkol dyan sa tinatawag nating programa ng gobyernong Pantawid Pasada Program. Actually, ito pong Pantawid Pasada Program, during the time of GMA, President GMA, nag-launch na po ang gobyerno natin before ng ganyang programa. Yes, I remember. At nag-avail na rin ang ating mga drivers before niyan na ito na may aming lubos na kinatuwa. Dahil like ngayon, ang inflation rate natin ay talagang napakahirap ng buhay ngayon. Dahil ang mga pangunahing bilihin ay napakataas na. At palagi naman namin itong Pantawid Pasada program na to ay makakapagbigay ng tulong doon sa mga pamilya ng ating maliliit na tsuper. But ito nga, gaya na sinasabi ko, nagkaroon po kami ng isang pagpupulong ng mga ibang transport leader din before. Ito, mga last 2 weeks lang siguro, napagbuuan namin na hinihiling namin sa pamahalaan natin na yung bang pondong ilalaan nila dito sa Pantawid Pasada Program, gamitin na lang po natin doon sa tinatawag nating long-term solution. Yung bang pangmahabaang panahon na mapapakinabangan namin itong pondong ito. Ilagak na lang po ng ating pamahalaan. Hindi ho tayo nagdidikta dito, Ma'am Dayan. Walang magaling dito, walang nagtatali-talinuhan dito. Ito po ay aming sariling opinion lang, suggestion, na idinudulog natin sa ating pamahalaan na sana yung pondo pong ilalabas nila, idagdag na lang po doon sa programang kinakaharap din namin ngayon. Yung tinatawag namin PUJ Modernization Program. Na pawang talagang napakalaking kaguluhan pa rin doon sa ibang mga kapatid naming operator na until now, hindi nila naiintindihan dahil nandun po yung takot nila. Okay. Sir Jojo, balikan muna natin, himayin natin itong Pantawid Pasada program. This actually aims to at least maibsan po yung epektong nararanasan ng mga jeepney drivers dahil po sa pagtaas ng produktong petrolyo. Kapag nagkaroon po ng ganitong programa, more or less, magkakaroon ng subsidy yung driver and operators sa produkto ng petrolyo. Tama? Okay. Sa ngayon po ba, ano bang sitwasyon ngayon dito sa Pantawid Pasada program? Because I believe marami ring mga nagrereklamong ibang mga drivers na humingi po ng tulong mismo sa inyo dahil hindi sila masyadong naasikaso ng kanilang operators. Would you like to explain this, sir? Well, actually, yung pagkiklaim ng Pantawid Pasada program, napakasimple lang naman po yan. Ang requirements lang po ng LTFRB natin is just a piece of paper, meron kang ORCR decision, kung kanino nakapangalan ng prangkisa, siya mismo ang kukuha. Ngayon, nagkakaroon ho ng mga agam-agam yung ibang driver at even our members and even non-members ng Pasang Mazda, marami pong drivers na lumalapit sa amin. Why? Bakit daw, anong reason ng mga operators, bakit hindi nila tulungan yung kanilang mga drivers since ito po ay para sa kanila at sila po ay magbe-benefit dito ng malaki? Well, actually, Ma'am Dayan, ito nga nakakalungkot. Parang puso ko'y dinudurog. May mga pagkakataon kasi nga, based sa testimonial ng mga driver, ito totoong nangyayari. Ang dahilan daw ng mga operators nila is, sige na, bumiyahe ka na lang. Wala naman akong di ko naman mapapakinabangan yan. I'm sorry. Ang bato-bato sa langit ng tamaan, huwag magalit. Pare-pares po tayo naghahanap buhay. Ang driver po, katuwang natin yan sa ating hanap buhay. Ang operator at driver, parang pamilya yan na dapat magsama ng maayos, magkaroon ng harmonious relationship between drivers and operators dahil nandito na po yung tulong ng gobyerno Ito na Ito na yung tulong Kumbaga, igagrab na lang namin. Tutulungan namin ang aming mga driver para sa ganun kahit papaano magkaroon sila ng ganansya maghanap buhay. Okay. Sir Jojo, ngayon po makakapanayam natin sa pamamagitan po ng telepono para po mas ma-explain ng mabuti lalo na po sa mga viewers natin itong patungkol po sa Pantawid Pasada program. Makakausap po natin Chairman Martin Delgar III ng LTFRB. Sir, good morning. Yes, sir. Good morning, Chairman. Hi. Hello. Yes, Chairman. Good morning. Yes. Hello. Good morning. Chairman, good morning, Jojo. Good morning, good morning, sir. Sa yung mga televiewers. Okay. Chairman, pag-usapan natin yung Pantawid Pasada program. Magkano po ba ang nilalaman ng yung mga cards po na i-distribute natin? And so far, kamusta po? Yung programa ng Pantawid Pasada is actually almost 1 billion pesos. About 977 million. So with the number of PUJ units all over the country, we have computed it to be at 5,000 per unit. All right. 5,000 pesos, I'm sorry, per unit.
Okay. Chairman, dahil po meron na silang ganitong programa, do you think magandang paraan ito para hindi na rin talaga magtaas po ng presyo o ng rate kapag sasakay po yung mga commuters natin? You're referring to yung sa pamasahe po? Yes, that's right, sir. Yung pantawid pasada is a social mitigating measure, ano? Because of, nakalaan ito, this is in connection with the train law. That's the reason why yung pondo hindi sa DOTR. Kaya yung naipasa yung batas, na-download yung pondo papunta sa DOTR, and since ito ay para sa mga PUJ franchise holder, ibig sabihin mga operator, yung pondo na-download sa LTFRB, no? So what I'm saying is that this is a social mitigating measure. Yung pantawid talaga, you know what I'm saying, tulong pantawid, no? So yung pamasahe po, iba naman din yung usapin dyan kasi po sa araw-araw kailangan kumita yung driver operator din, no? And then we're looking at kung yung viability nila. And that's the reason why although quite a number of modes of public transport, hindi lang yung PUJ, pati na yung po yung UV, pati na rin po yung bus, pati na nga rin po yung TNBS ay humihingi ng hiling ng pagtaas pasahe. Kami naman sa LTFRB, kailangan namin tingnan na maigi yan kasi may epekto rin sa ibang bagay. Nasabi na rin kanina about inflation, no? So I think we be circumspect, no? Hindi naman conservative, but circumspect about having to look at all these petitions. No? Okay. Having said that, magkaibang usapin ito in that sense. Alright. Chairman, kasama ko rin po kasi ngayon dito po sa studio ang Vice President po for Admin ng Pasang Masa National, Mr. Jojo Martin. Meron po siya sa inyong katanungan ngayon. Chairman? Chairman, good morning po. Hi, good morning po, Jojo. Opo, Chairman, ganito, na gusto ko lang i-realize sa inyo yung mga nagiging na-encounter naming problema ho ngayon, as of now. Opo. Kasi may mga operators na membro ho kami, and even non-members ng Pasang Mazda, na nalulungkot po sila dahil hindi po nila ma-avail yung tinatawag nating Pantawid Pasada program. Dahil most of them, karamihan po sa kanila, ang hawak po nila is deed of sale, na which is ito naman ay hindi nila kasalanan before na sila ay nag-interest na maghanap buhay ng public transport at nabili po nila ito doon sa mga dating operator nito. At pangalawa, Chairman, ang problema pa natin ngayon, nagkakaroon po ng lack of coordination yung ating mga ibang operator. Hindi ko naman po nila lahat, no? Kasi mga members po ng Pasang Mazda at ang mga ibang drivers na nakakausap namin, naaawa kami. Dahil ayaw daw silang suportahan ng kanilang operator para ma-avail itong Pantawid Pasada card. At ang katira-katwiran nga po sa kanila, hindi naman ako makikinabang dyan. I'm sorry for the term. Hindi raw silang makikinabang dyan at sige na, bumiyahe ka na lang. Huwag na natin kuhanin yan. So yung mga bagay, Chairman, na nakakalungkot na ano po ba dapat nating pwedeng magawa ng ating ahensya para matulungan po natin yung mga karamihan ng ating mga drivers. Plus, last na to, Chairman, no? Pangatlo po, no? Meron din po akong inaano dito na gusto ko lang pong kumpirmahin sa inyo, Chairman, na ito po ba'y may due date, may duration po ba ng pagdidistribute ng cash card? Kasi para bang I've heard na sa ibang istasyon na until September na lang po ang pagbibigay. Palagi ko naman, Chairman, sa dami ho ng franchise holders natin, hindi ho enough yung panahon para ma-distribute natin ito. Yun lang po, Chairman. Okay. Unahin ko na lang yung huling tanong, no, ni Jojo regarding yung timeline, yung timetable. Yung sinasabi po nating yung September deadline, self-imposed deadline po ang tawag doon. Ang ibig sabihin, on our part, tinitingnan namin yung kung kailan namin maubos yung pagbibigay. Pero hindi naman ibig sabihin na pagdating ng katapusan ng September na hindi namin maubos, hihinto na kami sa pagbibigay ng mga cards. Tuloy-tuloy po yan. Ang sinasabi lang natin dito that we're hoping na hello? Yes, hello? Yes, sir. Okay. Hello. Dahil total tumatakbo naman, nagsisimula naman din tayo, no? Nagsimula na tayo sa Metro Manila, and then as of Tuesday hanggang ngayon tuloy-tuloy naman yung sa regional distribution ng mga
Pantawid Pasada card. So ituloy-tuloy po ito hanggang matapos. No? Sa amin lang, we're just hoping na with what is happening on the ground, matatapos natin sa September. Pero pag hindi naman, itutuloy natin beyond September. Yung una naman na tanong, na itanong ni Jojo tungkol doon sa yung card nasa pangalan ng operator. Operator po. Pero kailangan din maibigay doon sa driver operator. Now, hindi naman ibig sabihin na pag yung operator hindi naman siya ang nagda-drive, mangyari na hindi na magagamit. Kailangan maibigay yan sa driver. I would like to look at it in a much bigger picture, insofar as, ang tawag nito? Insofar as yung dami ng mga driver operators as against yung mga, how do I put it? Sandali lang Okay. It's like this. Yung number of franchise po as against the number of units ng mga PUJ, it's actually almost 1:1. Ibig sabihin, 1 unit, 1 franchise. To be a little bit more exact, it's 1.3 units per franchise. Ibig sabihin, karamihan dito mga operators na ito, sila din yung mga drivers. No? Meron ding mga operators na nagda-drive at meron din mga operators na pinapaupa nila yung mga units nila. No? Pero hindi naman ganung karami in terms of numbers insofar as the database is concerned. Okay, but nevertheless, as we have been saying, kahit na yung sa mga operators na binibigyan natin ng card, para po ito sa mga nagmamaneho ng PUJ. So kung sila yung nagmamaneho, ay di sila yung gagamit. Pero kung hindi naman sila ang nagmamaneho, kailangan maibigay yan sa mga drivers. Alright, maraming salamat po. Thank you, for joining us on the line. Chairman Martin Delgar III ng LTFRB. Ayan, naliwanagan po tayo. Mr. Jojo, bilang panghuli na lang before we let you go, siguro paalala na lang, lalo dun sa mga drivers na humingi rin ng tulong sa Pasang Masa National. Well, ayun nga, ulitin ko, sana magawa ng paraan ng ating LTFRB yung bang pagdidistribute ng tama doon sa ating mga drivers at doon naman po sa mga operators na kapatid namin sa hanap buhay, nananawagan naman po ako. It's about time para maging open hand po tayo, tulungan po natin ang ating mga drivers, ibigay po natin sa kanila ang tulong na ibinibigay ng gobyerno at nang sa ganon, ang pamilya ng driver, kahit sabihin natin sa panandali ang panahon, maibibigay nila ang sapat na pangangailangan para sa kanilang pamilya. Alright, well said. Maraming salamat po, Mr. Jojo Martin, Vice President for Admin, Pasang Masa National. Thank you so much for joining us this morning. Ngayon naman alamin natin itong job search app para sa mga TechVoc graduate ng TESDA sa whatever, whenever, wherever. Masipag, maaasahan, skilled at mapagkakatiwalaan. Ganyan mailalarawan ang mga graduate ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Kaya naman upang mabigyan agad sila ng oportunidad na maipakita ang kanilang tinapos sa nais nilang trabaho, inilunsad ng TESDA kasama ang isang app-based online work search company kamakailan ang bagong search site para sa mga TechVoc graduates. Nag-umpisa ito noong nagre-reklamo yung mga graduate ng TESDA. Ang sabi nila sa amin, look, after our graduation, what happened to us? So we were looking for the private sector to help us out. Look for jobs for our graduates and perhaps livelihood projects. And so we are coordinating closely with concerned government offices. This is now the counterpart of the private sector. You see, they are helping us. Although we are requiring our training centers also to look for jobs and livelihood projects for their graduates. We're really excited to partner with TESDA. The sheer number of TESDA graduates and upcoming graduates will really give Find Work a very big talent pool so that we can go into market and work with the hiring companies and then continuously work together to match TESDA graduates with the job opportunities that are available here in the Philippines. We are focusing on a very specific segment, which is the service, blue-collar industry, but also it makes up over 50% of the Philippine workforce by statistically.
Nasa development stage na ang application at inaasahang mailalabas anumang oras. Kagaya ng iba pang online job sites, pwede na rito mag-apply ng trabaho at magsagawa ng online submission sa kumpanyang ninanais. Maganda ang makabagong pamamaraan na ito upang makita ang mga bakanteng job placement sa inyong lokalidad. Stemming from F&B, hotels, construction, those are just some of the examples of the positions that we are looking to fill from the TESDA graduates. Our app is inside the Freenet app, can download and utilize the Find Work app to search, apply, and then hopefully get hired. Currently, we have a few hundred companies that have already registered on Find Work. And out of those companies, we have a current average of maybe 5 to 10 job postings per company. When you download the app, so that will be free of data charges, you can enter your email and your phone number, and then you sign up, you enter automatically, and you can start to view the jobs that are immediately around you. So the great thing about our app is that we use geolocation. So you can look at the jobs immediately around you without having to filter or worry about where am I looking to get work. It's what is immediately around me first. Ang programa ay bahagi ng ika-24 na taong anibersaryo ng ahensya. Inilunsad ito upang makapagbigay pa ng trabaho sa mas madaling panahon. We are consulting now with the with the industry, with the local government units, to also help look for jobs for our graduates. Kasi pagdating po sa trabaho, hindi lang naman ito sa national nandoon sa lokal. And we are talking of 1,500 municipalities. They also create jobs. We have developed almost 18,000 qualifications or programs. So our target now is 50,000. We are going to develop 50,000 more qualifications. Para naman makahabol tayo sa mga bansang malapit sa atin for their economic development. Makabago at mabilis na paghahanap ng oportunidad at trabaho, abot kamay ng mga tech-voc. Magtanim ng kaalaman. Umani ng kasaganaan. Mag-agri tayo. Tuwing Sabado ng umaga, dito sa PTV. GSIS Benefits and Programs, pag-uusapan natin sa GSIS Members Hour. Problemado ka na ba sa iyong pinagdadaanan? O may gustong ireklamo at isumbong na katiwalian? Huwag magtubiling lumapit sa hotline 8888 o sa Presidential Complaint Center. Ang programang masugi na tumidinig sa boses ng bayan at nagbibigay aksyon sa hinaing ng mga mamamayan. Linya ng Pagbabago. Biyernes, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Kasama Mo sa Pagbabago. PTV. Welcome back to Bago Pilipinas. Carla, kapon lumabas na sa mga balita na merong toll hike na magaganap sa mga major highways natin dito sa Luzon, tulad na lamang ng NLEX, SCTEX, Cavitex at MCX. Jules, tansya nga na 15% ang itataas sa singil ng mga toll. Pero hindi pa naman final ang desisyon at marami po tayong mga motorista at mga driver sa dumadaan dyan na umaalma. Yes. Kaya naman ngayong umaga, Jules, meron tayong alamin natin yung dahilan kung bakit sila magtataas at kung saan mapupunta yan. Kaya naman makakasama natin ang spokesperson ng Toll Regulatory Board. So welcome, Engineer Albert Swansing. Good morning! Welcome to Bagong Pilipinas. Morning, sir. Good morning. Good morning, Jules. Good morning, Carla. Sir. Magandang umaga rin sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Oo, marami talaga pong sumusubaybay sa interview na ito. Dahil kahapon, pumutok na to, lumabas na to sa mga ibang balita, no, sa ibang pahayagan. Ito nga pong adjustment sa pagtaas o sa singil ng toll. Can you tell us more about this? Yes. Noong nagkaroon ng regular board meeting ang Toll Regulatory Board, tinalakay yung tungkol sa mga pending petitions ng mga tollway operators, namely yung NLEX, yung SCTEX, at saka yung Cavitex, and yung MCX. At tinalakay doon yung mga kanilang petition that dates back noong pang 2011. So matagal na panahon yun.
naudlot actually yung tungkol doon sa mga petitions na yan because of may nagsampa ng kaso, so nagtagal. Tapos yung Supreme Court decision na sinasabi na dapat yung toll rates should be just and reasonable. So isang bagay pa rin yun na siniyasat na mabuti ng ating ahensya, yung Toll Regulatory Board, kung paano natin magagawa yung pag-uutos na yun ng Supreme Court. Okay. Engineer, hugutin ko dun sa sinabi nyo na just and reasonable. So, of course, with the wisdom of your agency, sinasabi natin na reasonable yung pagtaas na to. So, saan po mapupunta yung added na funds na makukuha natin dito? Basically, babalik din yan sa tollways in terms of improvement sa mga tollways na ino-operate ng mga private operators. By the way, gusto ko lang paliwanag, maiksi, na yung ating mga tollways, those are alternate roads. Alternative yan sa mga national and local roads na, of course, pinangangasiwaan naman ng Department of Public Works and Highways. Magkano po ba ang magiging pagtaas o ang singil sa mga tolls? Yung nasabing mga tollway operators, ang aggregate percentage increase na tinitingnan natin dyan, base sa kanilang petition, ranges between 10 to 18%. Meron pa nga yung isa, yung SCTEX, which is around 19% yun. Okay. Okay. Sir, siguro paliwanag lang natin sa mga viewers natin na ano ba yung pinaka-background nito? Sino ba yung nag-handle per expressway para maintindihan nila na hindi directly gobyerno lang yung may hawak nito? Well, itong mga tollways na ito, pinatatakbo ito ng mga private concessionaires. Base yan doon sa kanilang kontratang pinirmahan. Supplemental Toll Operators Agreement. Like for example, yung NLEX, matagal na kontrata yan. Isa pa yan noong panahon ni President Ramos. At the time na ang ekonomiya natin mababa, so pumasok tayo sa kasunduan na sila ang mag-rehabilitate nung NLEX, at i-operate yun. Ganun din, like for example, yung SCTEX naman, yan ay BCDA naman ang gumawa niyan. Okay. Tapos nakipagkontratahan sila sa Metro Pacific para ang Metro Pacific ang mga siwa yung operation and maintenance. Kanina nasabi din ni Sir yung mga expressways, ito yung mga alternate routes natin. At the same time, it can also help mitigate yung traffic dito sa Metro Manila. So, kamustahin naman natin yung iba pong expressway, katulad na lang po nitong Cavite-Laguna Expressway at extension po ng Manila Skyway. Yeah, okay. Nabanggit mo yung Calax. Sa kasalukuyan, ginagawa yan. Yan ang magkukonekta ng Cavite at Laguna sa Mamplasan. May mga bahagi yan na halos tapos na. Okay. Ang ginagawa kasi ng mga concessionaires natin, kung saan sila pwedeng mag-umpisa. So ginagawa nila yan. Of course, ang papel ng pamahalaan is yung tungkol sa right of way o yung dadaanan ng nasabing kalsada. Yung mga private properties din kasi kinakausap yan. Private properties, gano'n din, meron din mga government properties. Okay. Kapag ganun, sir, anong nangyayari? Inililipat na lang ba sila or the government pays them na? Yung meron kasi mga kontrata na ang nag-a-advance ng pagbabayad doon sa property owner is yung concessionaire. Okay. But of course, babawiin nila yan through the toll rate. Okay. Sir, last question na lang. Dito sa Skyway na idudugtong yung NLEX at SLEX, ilang minutes na lang ang magiging travel time? Dalawa yung pinag-uusapan nating magdudugtong ng North Luzon Expressway at saka yung South Luzon sa yan ay dudugtong naman doon sa ginagawa naman ng San Miguel, yung yung tinatawag nating Skyway Stage 3 na magmula naman doon sa Buendia at magtatapos yan sa may Balintawak. Wow. So, tinatanong nyo kung magiging gaano kadali yan. Well, of course, ang estimate namin, like for example, you're coming from Valenzuela, then papunta ka, let's say, sa Alabang. Usually, ang nangyayari, pagtsatsagaan mo dumaan sa EDSA. Or tapos meron pa nga ngayong
meron pa yung programang MMDA na HOB. So, sa gilid-gilid ka dadaan. Ano? Pag natapos na yan, diyan ka dadaan. Ang estimate namin yan from Balintawak, kung galing ka ng Valenzuela, so from Balintawak hanggang sa Alabang, it will only take you around 30 minutes. Wow! 30 minutes. Abangan natin yan. 3 hours to 30 minutes na. Yeah. Thank you so much, sir, for your time. Abangan natin lahat ng mga plano na yan. At syempre, marami tayong nabalitaan at nalaman ng clarifications hinggil nga dito sa toll hike. Thank you so much, sir. Nakasama natin ang spokesperson ng Toll Regulatory Board, Engineer Albert Swansing. Thank you, sir. Maraming salamat din po. Ito naman adventures ni Pam and Jake sa Summer and Leyte. Lahat na yan sa Trip Ticket. Sariwang hangin, kakaiba at nagagandahang tanawin. Bonus pa ang mga masasarap na lutuin. Isang solid na nature tripping. Iyan ang hatid namin sa inyo ngayon sa aming Summer Leyte Adventure. Seatbelts dahil lilipad tayo ngayong araw patungo ng Eastern Visayas. Sa ere pa lang ay naramdaman ko na ang excitement sa mga lugar na naghihintay sa amin. At sa paglapag namin sa Calbayog, Samar, ay sinalubong na agad kami ng tugtugan ng banda. Feel na feel talaga ang pagiging turista. Isa daw itong paraan sa mainit na pagtanggap sa kanilang mga bisita. At dahil ang Calbayog ang tinaguriang City Waterfalls of Samar, syempre, ang una nating destinasyon ay walang iba kundi ang kanilang ipinagmamalaking Tarangban Falls. Mula sa kanilang city proper ay pwede kayong sumakay ng jeep patungo ng barangay Tinaplakat kung saan naroon ang Tarangban Falls. At bago makaakyat, kailangan nyo lamang mag-register at mag-hire ng site guide sa halagang 200 pesos. Aabuti ng 30 to 40 minutes trekking patungo ng Tarangban Falls. Pero sulit naman dahil sa ganda rin ng paligid na madaraanan. So malayo pa ko yung mga ilang... Wala pa tayo kalahati. Wala pa daw kami kalahati pero pagod na kami. Tarangban Falls. Gaano kaya kaganda to? At pagkatapos ng halos 1 oras na pag-akyat, ito lang naman ang naghihintay sa inyo. Ang breathtaking view ng Tarangban. Wow! Isang bagong umaga, Pilipinas! Bilang pagsuporta sa turismo ng ating bansa, ay pinuntahan natin ang Summer Leyte. At isa sa unang tinungo natin ay ang munisipalidad ng Calbayog na kilala bilang City Waterfalls of Eastern Visayas. Speaking of waterfalls, isa nga sa pinagmamalaki nila dito ay itong Tambaran Falls na may kita nyo sa likod namin. Ito daw ay may habang mahigit kumulang 100 metro ang taas. At bukod dito, marami pa daw silang ipinagmamalaking tourist attractions dito. Kaya tara, samahan nyo pa kaming tuklasin lahat ng ito. Let's go! So ano pa ang hinihintay natin? Ligo na tayo! Feels like summer talaga dito sa Samar! tayo sa isang lugar, mainam itong kilalanin sa pamamagitan ng pagbisita sa kanilang museum. Marami pa kaming baong fun and exciting adventure para sa inyo, kasama ang Philippine Tour Operators Association. Kaya abangan pa ang mga nakaka-proud at nakaka-inlove na tourist destinations na binisita namin. Dito lang sa Trip Ticket. Ganda, no? Thank you so much, Pam and Jake. Hagilapin at susuriin ang mga kontrobersiya at bulong-bulungan sa mundo ng showbiz, glamorous man o nakasusukla. My name is Fifi and this is Fifi Razzi. Unang showbiz news natin ngayong araw ng Huwebes,
Daniel Padilla, Catherine Bernardo, todo pasalamat sa suporta ng fans. Mula sa 2017 Kathniel movie na Can't Help Falling in Love, The House of Us naman ang pinipilahan ng Filipino fans sa first day in cinemas nito kahapon. Ito nga raw ang kauna-unahang matured role ng dalawa, which talks about how can they resolve issues on their long-term relationship. Lubos naman ang pasasalamat ng Kathniel sa fans sa mall show pa lang last week at maging sa mga kaibigan sa industriya na sumuporta sa kanilang pelikula during the premiere night. Bumuhos ng magagandang reviews at ilang photos na nagpapakitang pinilahan ang The House of Us sa unang araw nito. Relevant nga raw na magdala ng panyo at tissue as starter pack sa pagnood nito. Graded A ng Cinema Evaluation Board at rated PG naman ng MTRCB ang pelikulang ito, directed by Cathy Garcia Molina. Second showbiz news naman tayo, Ken Chan, halo ang emosyon sa pagganap nito sa My Special Tatay. Starting September 3 ay mapapanood muli ang kapuso actor sa nasabing teleserye. Tila magiging madali para sa kanya ang mag-internalize sa kanyang role bilang dinidedicate niya ito sa ama na diagnosed ng stage 2B cancer. Malungkot nga raw dahil nararanasan ito ng kanyang ama ang ganitong sakit pero binalansi ito ni Lord since nabigyan siya ng ganitong klaseng magandang proyekto. Habang nag-i-immersion nga raw sila ay inooperahan ng kanyang ama. Mahirap man daw ay masarap din sa pakiramdam dahil alay niya sa ama ito at mas nagiging malakas ang loob ng aktor. Ngayon nga ay mas nagiging mabuti ang kalagayan ng ama after the operation at magsisimula na ang chemotherapy on September 2nd week. My Special Tatay is a GMA series where Ken, playing the role of Boyet, who has autism, will father a child. Makakatambal niya dito si Ira San Agustin or Carol sa teleserye na kanya na rin nakasama sa The Cure. Last showbiz news naman tayo, Ariana Grande kabilang sa magtatanghal sa funeral ni Aretha Franklin. Kasama si Ari sa magpaperform sa burol ng Queen of Soul na si Aretha on Friday sa Greater Grace Temple sa Detroit, Michigan. Nagkasama ang dalawa year 2014 sa White House para sa Queen of Soul concert where former US President Barack Obama and his wife were part of it. Masayang araw na nakilala ni Aretha itong si Ariana noong mga panahong iyon. Naantig din ang pamilya ng late singer sa pagkanta ni Ari together with the roots ng You Make Me Feel Like a Natural Woman sa The Tonight Show with starring Jimmy Fallon. Ilan din sa magpaperform doon ay sina Stevie Wonder, Jennifer Hudson, Fantasia, Faith Hill, Shirley Caesar, Chaka Khan at marami pang iba. And those are the showbiz news for today. The secret is out, all is revealed. My name is Fifi and this is Fifi Razi. Sa mga puyat daw at laglag na ang eye bag para sa inyo ang lower blepharoplasty o isang paraan ng eye bag removal technique dito yan sa Dermasthetics. Bagong umaga Pilipinas, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga eye bags. Pag lagi tayong puyat o nagkakaroon na tayo ng edad, kadalasan mapapansin natin na meron ng lumalaki sa ilalim ng mata natin. At yun yung namumuong parang taba. Tinatawag natin yung eye bags. Kadalasan kung may eye bags tayo, mas nagiging mas matanda ang itsura natin at mas nagiging haggard or stress. Huwag kayong mag-alala dahil dito sa Dermasthetic meron tayong solusyon dyan. At ito ay tinatawag nating lower blepharoplasty or eye bag surgery. So ang ginagawa doon, hinihiwaan ng kaunti para magkaroon ng access sa fats. And then, kung malalaki talaga yung fats, inaalis yon. Aside sa pag-aalis ng fats, meron din tayong mga nire-reposition. So, yung ibang fats, inilalagay lang sa ibang area na mga malalalim para mas maging even. Para naman sa mga medyo bata pa na kung saan wala pang saging skin, pero nagkakaroon na ng eye bags or lumalaki na yung mga fat deposition, kadalasan ang approach ay nasa loob. Nagkakaroon ng incision sa loob ng talukap ng mata natin na tinatawag natin transconjunctival approach. Sa loob ngayon, doon na magkakaroon ng access ng fats na kung saan yung fats na yon ay inaalis or inire-reposition.
With transconjunctival approach, hindi nagkakaroon ng scar sa labas dahil nasa loob ang incision at hindi na yun kailangan tahiin. Pero, with the usual lower blepharoplasty para sa mga nagkakaroon ng edad, since kailangan nating mag-alis ng skin, nagkakaroon tayo ng hiwa dito sa labas at binabawasan ng skin. Itinatahi iyon, which is after 1 week, aalisin ang tahi. Huwag kayong mag-alala sa scar dahil unti-unti yung nabubura. Kadalasan, ang procedure ng lower blepharoplasty ay tumatagal ng 1 oras hanggang 3 oras, depende sa severity ng case. At pagkatapos na maalis na ang suture at mawala na mga pamamaga at ang mga pagpapasa, makikita ninyo na mas maaliwalas na ang paligid ng ating mata. Mas wala na ang eye bags natin, mas balanse na, at mas useful na. At yan lang po, kung meron pa po kayong mga ibang katanungan tungkol sa lower blepharoplasty or para matreat ang eye bags, pumunta lang or tumawag kayo sa any branches ng Dermaesthetic na matatagpuan sa Makati, Bucobo, Global City, Quezon City, Taft, Ortigas at Parañaque. At ito po ulit si Dr. Emily Eclipse. Lagi nating tatandaan that beauty is always within reach. Dito lang po yan sa Dermaesthetic. Magandang umaga po sa lahat po ng ating mga overseas Filipino workers na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, partner, Congressman John Ortiz. Magandang umaga, Dayan. At magandang umaga po sa lahat po ng sumusubaybay sa One Overseas kung saan pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay at mga latest news about sa ating mga programa ng pamahalaan, mga jobs opening, ganun na rin yung mga concerns ng ating mga bagong bayani, ang mga OFW po. Speaking of latest news and job openings, partner, nabanggit po na ba, good news po sa mga kababayan natin gustong makapagtrabaho sa Japan. Inaasahan po na matatanggap na natin yung job order mula sa Japan para po malaman natin kung ilan pong mga Pilipino ang kailangan po ng bansang iyon. At ngayong umaga, makakausap natin sa pamagitan ng telepono si Mr. Loreto Soriano ng LBS. Mamaya, makakausap natin siya sa pamagitan ng telepono. Pero partner, good news ito sa ating mga kababayan gustong makapagtrabaho sa ibang bansa, lalo na sa Japan. Tama ka doon kasi in preparation din to doon sa nalalapit na Winter Olympic na napakalaki po ng mga construction opportunities sa Japan. At nung kamakailan niya, I think that was last year, nung inopen talaga ng Japan, yung agreement that they will be recruiting Filipino workers from us. Mostly yan yung mga tinatawag na TITP ata, Technical Internship Training Program. Ito po yung mga kababayan natin na nagpupunta sa Japan para matuto or mapalawig yung kanilang kaalaman pagdating sa mga modern constructions. And then yung mga natutunan nila, after yung matapos yung kanilang internship program, ay babalik sila sa Pilipinas at dito naman i-apply. So, marami ring mabibigyan. Pero ang major na job opportunities na binuksan ng Japan, partner yung mga caregivers. Yan. Mga caregivers ang malaking job opening po sa ating mga kababayan. Pero aside from that, ayon na rin po sa report, ay parang nasa around 77 categories, kumbaga yung mga job openings na pwede pong pasukin ng ating mga kababayan. So technically, Kong John, parang pupunta sila doon as an intern or as a trainee. So part ng kondisyon na pagkatapos ng kontrata nila, kailangan talaga silang bumalik sa Pilipinas. Yes, mandatory yun eh. Kailangan nilang bumalik dito at i-apply yung kanilang natutunan sa Japan. Pero may mga kategorya talaga na working business sila, tulad yung mga nasa hotel, nasa food industry. Tapos I think they are also opening up in agricultures and meron na ring mga pag-uusap dyan. Pagdating naman po dun sa mga other semi-skilled workers, yun yung pumapasok sa TITP. Pero yung mga opportunities ng caregiver, nurses, sa ngayon kasi, ang pinapayagan pa lang yan is government to government. Okay. Yan. For the TITP, I understand parang may mga accredited recruitment agencies lamang na pwedeng magproseso ng mga application ng mga gustong magtrabaho po sa Japan. Kasi hindi natin maiwasan, baka may mga illegal recruitment na mangyari, ano, Kong John? Tama yun, partner. Kasi nga,
meron pong mga list na makikita nyo po yung mga listahan lang ng pinapayagan ng POEA na legal na mag-recruit para po sa Japan. Pwede po kayong bumisita sa website ng POEA at alamin kung sino-sino ba itong mga recruitment agency na to. At partner, wag po tayong magpapadala basta-basta doon sa mga training centers naman na kesyo accredited sila ng TESDA at sila rin ay accredited ng Japan government. May mga listahan din po na talaga pong inaprubahan lang ng both Philippine and Japan authorities para sila po yung mag-conduct. Kasi meron tayong mga na-rescue, mga nakaraan or natulungan ng mga biktima ng mga illegal recruiters, lalong-lalo na yung mga nangangako sa Japan. Sabi nila ay sila raw ay magtatrabaho sa mga dairy farms, pero yung mga curriculum na tinetake up nila or yung mga courses na sabi nila accredited daw ng TESDA ay masyadong malayo dun sa talagang gusto nilang apply ang trabaho. Okay. Partner, sa mga caregivers, mga magkano ba pumapatak ang sweldo kapag caregiver ka sa Japan? Naku, wala akong exact figure ng sahod pero napakataas napakataas po nung sahod kumpara dito. Lalo-lalo na kung ikukumpara mo yan sa Middle East. Saka, syempre, preferred pa rin nila yung mga nurses natin na nagtrabaho na rin sa ibang bansa. Okay. Ano po ba yung mga requirements natin? Pero yan siguro masasagot na yan ng ating kasama sa pamamagitan ng telepono, si Mr. Loreto Soriano. Good morning, Sir Loreto. Hi, magandang umaga Dayan at sa ating putihing Congressman John Curtis. Good morning. Good morning, Manong Lito. Alam kong nasa Japan ka ngayon at busy dahil isa po kayo sa mga, I think, na isa sa pinakamalaking ahensya na inaprubahan ng ating gobyerno ng POEA at government para mag-explore sa mga trabaho dyan sa Japan. Kwentuhan niyo naman po kami, Manong Lito. Well, maganda ang patakaran Congressman John dahil alam mo naman, tayong dalawa galing sa Middle East, sa Saudi Arabia. Ang Japan, patakaran nila inaayon sa mga batas na kanilang mga sinusunod. Alam mo ba, Congressman John Curtis, na signatory ang Japan sa Convention 181 on the prohibition of collection of fees from applicant workers sa migrant, ano? Kaya dito sa mga pagbubukas ng maraming trabaho para sa Pilipino at sa mga ibang bansa dito sa Asia, yung mga Japanese employer mismo ay magbabayad ng gastusin para mag-process sila papunta sa Japan. Pangalawa, dahil kailangan matuto sila ng Japanese language, babayaran din ng employer na hapon yung training fee para makakuha sila ng basic na Japanese language at matutunan din nila yung basic na kultura at ethics ng mga Japanese companies. Okay. So, alam mo kung dyan, isa pa pala, dagdag ko, pangatlo, dahil nasa batas yan ng tsaka sa alituntunin ng POEA na yung mga licensed recruitment agency ay dapat mamonitor nila, na mamanmanan nila yung mga pang-araw-araw nangyayari sa mga workers na deploy nila. Dito sa Japan, yung mismong employer na hapon, magbibigay ng monitoring fee sa agency para magkasampanan niya yung tungkulin na yon. So, di ba napakaganda, Congressman John Curtis? Okay. Sir Loreto, sa mga gustong makapagtrabaho dyan sa Japan, ano po ba yung mga paghahanda na dapat po nilang gawin? Unang-una ay yung pag-aaral sa Japanese language kasi yun ang mandatory na requirement. Ang ginawa po ng ating TESDA ay gumawa sila ng programa ng language training para sa Japanese language na 320 hours. 300 yung para sa language at 20 hours yung Japanese ethics and culture. So yun ang dapat na magampanan nila. Kaya lang, kung susundan natin po yung pamamalakad, ay dapat sana yung mga napili muna ang mag-aaral. Kaya lang ko ako, bilang kami ni Congressman John Curtis dati ay mga manggagawang Pilipino, kung ako ay naghangad na magtrabaho sa Japan, hindi ko na siguro hintayin mapili ako eh. Kasama na sa qualification ko, mag-aaral na ako. Paripan ko na lang sa agency na gastos ko pag ako'y napili.
Naku, Manong Lito, sana pagbalik nyo po ay balitaan nyo at dalawin nyo kami rito sa studio nang malaman po natin kung ano-ano po ba yung mga job categories at job order. Alam ko medyo maigsi po ang panahon. Asahan po namin kayo sa pagbalik nyo next week na makapanayan po namin kayo dito sa studio sa One Overseas po Ay, ng isang Bagong honor Pilipinas. kung dyan. Tiksan mo lang ako. Darating ako dyan para may paliwanag natin sa ating mga kababayan yung magandang oportunidad dito sa Japan. Ito na dapat ang pangalawang destination ng kapalit ng Middle East kung dyan at ipaliwanag natin mabuti sa ating mga mamamayan. Alright, we're excited to have you here sa One Overseas. Again, we had on the line Mr. Loreto Soriano. Sir, marami pong salamat. Maraming salamat, Dayan, at kung dyan, Bertis. Punta naman tayo sa lansangan ngayon. Kamusta kaya ang lagay ng traffic sa Katipunan? Nagbabalik po si Jake Napoles. Good morning, Jake. Standby daw kaya. Live nga po tayo ngayon dito sa Katipunan Aurora Interchange upang alamin ang sitwasyon ng trapiko dito. Nahin na natin itong mga sasakyang galing ng Marikina, Cainta at Antipolo. Gaya po ng kanina ay maluwag pa ang sitwasyon mula Ligaya patungo ng Santolan. Pero makararanas na po ng papreno-prenong lagay ng trapiko pagdating ng SM Marikina at Marcos Bridge approaching Katipunan. Heavy traffic po yan hanggang sa maglagpas ng intersection. Dito naman po sa mga pabalik ng Cainta at Antipolo ay wala pong pagsisikip na mararanasan. Maluwag po ang sitwasyon mula Aurora Cubao pabalik ng Anonas. Green and going din ang mga sasakyan mula JP Rizal patungo ng Marcos Highway northbound. Samantala, dito naman po sa Aurora Flyover going to Katipunan proper ay moderate traffic naman ang ating mararanasan. As of 7:53 a.m. ay makapal na ang volume ng mga sasakyan at marami nang makakasabay sa lansangan. Samantala, masikip din ang sitwasyon ngayon sa EDSA southbound, particular na sa may bahagi ng EDSA Kamuning, Nepa Q-Mart hanggang EDSA Cubao at Santolan. Bahagya naman itong luluwag pagdating ng Shaw Boulevard at muli na namang magigipit approaching Guadalupe kaya asahan na ang mabigat na sitwasyon patungo ng Ayala at Makati Business Center. Stop and go naman ang sitwasyon ngayon sa EDSA northbound, simula yan sa may Shaw Boulevard sa gitnang bahagi ng EDSA. Mabagal ang galawan dyan hanggang sa makarating ng Araneta Center Cubao at luluwag lamang ang sitwasyon paglagpas ng Aurora Boulevard. Number coding po natin ngayong araw ay 7 and 8, kaya kung ang plaka po ng inyong mga sasakyan ay nagtatapos sa mga numerong ito, ay hindi po muna kayo maaaring bumiyahe mula alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Mula po dito sa Katipunan, ako po si Jake Napoles, naglilingkod para sa bayan. Balik po muna sa inyo sa studio. Alright, maraming salamat sa iyo, Jake Napoles. At yan po, nagtatapos bago yan, Bagong Bayani TV, Kong John. Yes, magandang umaga ulit. At mamayang gabi po, abangan po natin ang ating mga, of course, modern heroes, ang ating mga OFW ang programa po ng Bagong Bayani TV. Alas 10 po. Alright, kung yan po nagtatapos sa isang oras natin pagsasama ng punong-puno ng balita at impormasyon. Maraming salamat. Ako po si Dayan Medina. Ako naman po si Dayan Perez. Thank you so much. Ako po si Jules Giang. Every morning, enjoy the coffee while it's hot. At the end of the day, you still have nothing to lose, but everything to gain. Ako po si Fifi. Ako naman po si Congressman Jan Baptiste. Gusto ko lang po masalamatan ng Skin MDC Urban Essence Planet and Fitness Maginhawa at Jules. Ako po si Carla Cadena at kami ay naglilingkod para sa bayan! Samahan niyo po ulit kami bukas dito lang sa Bagong Pilipinas! Happy Thursday! Makabuluhan at komprehensibo, sakto at totoo, ang balitang nakasentro sa bayan.
Hatid ng batikang mga mamamahiyan na sina Aljo Bendijo at Angelique Lazo. Sentro Balita. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Simula ng bawat araw sa 30 minutong pagbibigay impormasyon at balitaang hitik sa kaalaman para sa sambayanan. Kasama sina Dayan Querer at Audrey Goriseta sa Daily Info. Hatid namin sa inyo para sa bayan. GSIS Benefits and Programs, pag-uusapan natin sa GSIS Members Hour. Magandang umaga, bansang Pilipinas. Posibleng mamuo ang El Nino weather pattern sa 150th Climate Outlook Forum ng Pag-asa. Sinabi ni Climate Monitoring and Prediction Section Officer Annalisa Solis, kasalukuyan pang nararanasan ng bansa ang isang neutral weather condition kung saan hindi nararanasan ang La Nina o El Nino. Gayunpaman, sa unang bahagi niya ng 2019, posibleng pumalo sa 78% ang posibilidad ng pamumuo ng El Nino. Ibig sabihin, asahan na ang mas tuyot na kondisyon ng panahon sa ilang bahagi ng bansa sa unang bahagi ng 2019. Ang El Nino ay isang weather phenomenon kung saan hindi pangkaraniwan ang pag-init ng panahon dahil sa pag-init ng karagatang Pasipiko. Samantala, narito na ang resulta ng Lotto Draw kagabi. Para sa Mega Lotto 645 Draw, ang winning number combination ay 7, 17, 15, 13, 36 at 8. Para naman sa Grand Lotto 655 Draw, ang winning numbers ay 37, 49, 28, 12, 32 at 10. Wala pa pong nakakuha sa mga jackpot prize ng Mega Lotto 645 at Grand Lotto 655. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV Newsbreak. Ako po si Audrey Goriseta. Beyond the headlines, it's news with a different perspective. Before the day ends, for events that shape our views and impacts the world around us. We keep you up to speed. With Richmond Cruz and Charms Espina, PTV News Headlines, your comprehensive nightly news source, only here on your People's Television. Imulat ang mga mata sa realidad ng mundo. This is a multi-billion dollar industry na bumibiktima ng kabataan sa iba't ibang bansa. At ngayon nga, nakikita natin ang lumalalang problema sa Pilipinas. Mga kwentong hango sa tunay na buhay. Naawa ko. Kasi hayop yun. Alaga naman ng ating Panginoon yun. Nilikha ng Panginoon yun. Nakakatulong yan. Parang pamilya ka naman. Nakapupulutan ng aral at inspirasyon. Magtutuloy-tuloy tayo sa magkukwento hanggat kailangan natin ituro sa mga bata kung paano nga ba makipagkapwa-tao. Ang award-winning documentary program ng PTV, ating pakatutukan tuwing Martes ng gabi. Public Eye. Pagsapit ng alas 6 ng gabi, tutok na sa Balitang Subok at Laging Una. Muling nagmamala si Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga sangkot sa katiwalian at iligal na droga. Balitang napapanahon at laging maaasahan. This weekend, nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa ang Southwest Monsoon o yung hanging habagat. Balitang masusing kinalap para sa kapakanan ng mamamayan. Mahigit 100,000 trabaho sa loob at labas ng bansa ang naghihintay sa mga job seeker. Samahan ang tampalang Alex Santos at Catherine Vital sa PTV
hatid namin sa inyo para sa bayan. Problemado ka na ba sa iyong pinagdadaanan? O may gustong ireklamo at isumbong na katiwalian? Huwag mag-utubiling lumapit sa hotline 8888 o sa Presidential Complaint Center. Ang programang masugi na dumidinig sa boses ng bayan at nagbibigay aksyon sa hinaing ng mga mamamayan. Linya ng Pagbabago. Biyernes, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Kasama Mo sa Pagbabago. PTV. Lahat ng aksyon at reaksyon matutunghayan. Abangan ang kwento ng inyong mga paboritong atleta at pakinggan ang mga latest updates sa mundo ng palakasan sa loob o labas man ng bansa. Dito sa nag-iisang sports program ng bayan. Kasama si Dennis Principe, Angel Atienza at Meg Siozon. PTV Sports. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Huwebes ho ngayon, magandang umaga po sa inyo lahat. At 30 na ho ng Agosto, patapos na ho tayo ng buwan ho ng Agosto, papasok na ho tayo, malapit-lapit na ho, no? Pagdating ho ng Burr months, dyan na ho, inaasahan ho ng ating mga alagad ng batas, lilisto na ho sila, yung mga kinaukulan. Ito na ho, ang pagtaas ho ng mga crime against property or crime against person, pagdating ho ng mga Burr months. The usual ho yan. Binabantayan ng ating mga alagad na batas. Pagpasok ho ng September, October, November, and then December. So, sa Metro Manila, kung kayo ho'y nasa ibayong dagat na sumusubaybay ho sa atin, mahalaga ho kung minsan nalalaman nyo ho sa pamamagitan ho ng programa o sino ho inyong tinututukan ho ng mga programa. Piliin nyo ho, ano? Pagdating ho sa balita, pareho na ho yung balita natin. Kung kayo ho'y manunood at makikinig ho ng ating balita, at pag hindi ho kasi masyado nag-aanalisa, lahat ho na sinasabi sa balita, magbalita ho pag naisulat, depende na ho sa sinasabing anggulo, presentasyon, templada, panlasa ng balita, abay baka malagay tayo sa estado ng pagiging desperado base doon sa mga nababasa, napapakinggan, at napapanood. Ay siguraduhin nyo lang ho kung anong istasyon ang inyong pinanunood mga balita. Makakasiguro ho kayo pagdating ho sa PTV4, diretso ang balita. So hindi ho yun nakakadesperado, nakakadismaya, nakakawalang gana. Ako ho'y magsasalita ng diretsahan ho rito. No holds barred, unfiltered sa mga sinasabi ko. Ano? At kung kayo tatamaan sa aking mga sinasabi, bato-bato sa langit, wala hong pikunan. Eto mga boss, sa mga sumusubaybay ho sa mga kaganapan sa ating bansa, pag binasa niyo hong dyaryo, parang ang dating, ano bang nangyayari? Pag napapakinggan natin sa mga radyo, ano ba to? Pag napapanood natin, mapapaisip tayo, ano ba to? What's going on? Kaya ako ho, hindi nagpa-plug ako sa PTV4, sigurado ho tayo straight news objective ho. At hindi ho sisirain ninyong umaga. Sa lahat ho na balita ho, pagpasok ko sa PTV4, sigurado ho kayo. Ngayon, mga boss, pag ang isang individual nalagay ho sa state of desperation or nalagay sa estado ng pagiging desperado, yung individual na nalagay sa estado ng desperado ay base sa kanyang mga nakikita sa kanyang paligid, napapakinggan, napapanood, nababasa, naapektuhan ho siya. So ang kanyang pag-iisip, the estado ng desperado, the state of being desperation, the state of being, desperate, yun hong reaction ho yan. Base sa iyong pananaw, outlook, perception, impression. The way you process kung paano mo inaanalisa
pinoproseso sa iyong pag-iisip, base sa iyong mga nababasa, napapakinggan, napapanood. Matalino analysis itong gagawin natin. Watch carefully. Pag ang isang tao nalagay sa estado ng pagiging desperado, abay, desperado rin ang kanyang mga kilos at galaw, kaya ang kinahinatnan ng kanyang desisyon, base sa kanyang aksyon, desperado rin. So, desperate people or in a state of desperation will act desperately, move desperately, and gets desperate results. Wag ho, boss, ano? Mga boss, ang pagiging desperado, ingatan ho natin. Lalo-lalo na doon sa mga nakikita natin, sa paligid natin, na papakinggan natin. Alam niyo ho ba, meron ho bang mga spin doctors, ay sa mga media ho, talaga magpipista ang pagiging, magpipista sa mga balita. The more negative yung balita, the better. Bebenta kasi. The more na ilagay mo yung mga mamamayan natin na mag-panic o mag-alala o mabahala, the better. Yan ho. And so, yun hong point na sinasabi ho natin kung kayo'y kaya yung iba ho, lalong-lalo na yung mga Kristiyano, yung iba ho na level, ayaw na ho makinig ng balita.